Alright, ayan. Ano ba yan? Yan. Ayun guys. Naman o ay tuwing ng araw Paskong Ayan. nagdaan tila ba December na guys, December na. Ngayon ay Pasko, dapat Shoutout muna natin sa mga tao dyan sa baba. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan Pasko, Pasko, Pasko namang muli Tanging araw na ating pinakamimithi Pasko, Pasko Ayan, shoutout kay Sir Milyonaryong Jamot. Beautiful Teen. Beautiful Teen, nag-shoutout sa'yo. Kumusta ka na, Beautiful Teen? And Dennis Vlog. Boss Dennis, shoutout po. Naglo-loading pa yung ano ko. Alright. Pasko na naman muli ang aral na ating pinagpamimiting. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli ang aral. Sita OFW. Ayan, may jacket po ba si Ma'am Teresita? Ayan, tanggalin muna natin ito. May Pasko, may jacket. Tingnan nga natin kung may jacket kasi jajaketan ko siya. Beautiful Teen, salamat Beautiful Teen kung nandiyan ka, nakikinig ka. Ayan. Dali lang. Tignan ko kung wala siyang jacket kasi ayan, napagod yung kanina guys. Sobrang dami kong ginawa kaninang umaga. Ayan po lahat yung mga ginawa natin na siyempre alam nyo naman. Saan na ba yung channel ko dito? Check natin. Baka walang jacket si Madam Teresita. Ayan. Ay, may jacket siya. Meron, okay. Ayan po, mega shoutout po sa lahat guys. Maraming Okay guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagpalipad, sa lahat po ng mga super chatter, sa lahat po ng mga members na laging nag-stay po sa nakikita ko doon, sobrang dami po ng mga members ko dati. Nawala na silang iba. Pero okay lang yun, walang problema. Pero marami pa rin nag-stay po sa akin. Kaya sa tulong ng susulitin ko talaga. 25 na yan guys. Hindi ko siya, opo, no problem, walang problema yan. Ayun, ba't umiikot? Anong umiikot? Umiikot ako? Ano ba yan? Umiikot daw ako. Nakapasok na ako dito. Okay po, sige po. Kala ko po hindi pa po kayo nakapasok ma'am, kaya ayan. Apo Merry Chris, mega shoutout Apo Merry Chris. No problem, Sir Milyonaryo, walang problema yan. Yun nga sabi nga, di ba? No obligation, no problem. Sir Milyonaryo. Ayan, hello, Ma'am Merry Chris. Sabi naman Ma'am Merry Chris. Ayan, Apo Merry Chris. Mega shoutout Apo Merry and Ma'am PFW. Yun nga po. Lahat po ng mga guys, sa lahat po ng mga nagpa-member, super chatter, at sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po siyempre. Sa tulong nyo guys, ayan, kahit pa paano na bigyan ko talaga guys, lahat po ng mga nagpa-member, super chatters, no skip ads, ayan, siyempre. Dali lang. Patugtog ko muna yung natin, siyempre para naman medyo tayo, hindi siya yung okay, ito pala. Okay. Yan, para naman medyo maganda naman yung buhay natin, di malungkot, diba? Guys, malapit ng December 1. December na. December 30 pa lang pala. Ay, Pasko na naman muli ang aral natin pinagkamili. Pasko na naman muli ang pag-ibig
ng hahali. Pasko na naman, okay Uli ng araw, yung nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Okay mo Apo Mary Chris, no problem. Pasko na Tanging alay natin pinagkamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko na naman muli ang alay natin pinagkamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw na Masakit sa balbog. Sorry. Pasko, Pasko, Tanggalan natin yung yung headset ko na isa. Umagang may dala ng bagong pag-asa, tibok ng puso, bawat hininga, kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko'y paalala na bawat isa'y pagpapala mula sa kanila. Kasi, Apo Mary Chris, kasi yung sa medyo malaki. Iba yung headset nito, medyo malakas. Malakas yung grounded. Kaya ito kasi, isa lang yung gumagana. Yung isa walang gana, hindi siya gumagana kaya medyo pero ito, at papaano narinig ko naman yung ayan 1,000,000. Salamat sa 1,000,000 diyan ng mga nakikinig diyan. Magparami muna tayo ng customer. Masyadong, masyado pang maaga. Kasi ano pa lang, magte-10 pa lang sa Pilipinas. Kaya okey. Ayan. Apo Mary Chris, ayan okey na ba? May music na? Ayan. Mm. Maghintay tayo ng mga customer, saglit lang Apo Mary Chris, siguro mga, ilang minuto lang. Ay, pangalan nito, Boss Dennis, nandiyan ka pa ba Boss Dennis? Boss Dennis, mag-present ka Boss Dennis kasi alam ko pa-road 1,000 ka na eh. Apo Mary Chris at ni Nanay, Apong Edson, magparamdam, mi-miss ko na yung Apong Edson. Busy na yata. 1,000 na ba yung mo? Kasi
yung ano ko, yung ano ko po, Boss Dennis, yung ninja ko, ako dito sa cellphone na ba. Ngayon gumawa ako ulit ng ninja. O hindi ko na ano yun, maibabalik lahat ng mga ninja ko dati. Kaya eto, swerte yung mga dumikit nun. Dami nun. Ayun, gumagawa ko ulit ng mga ninjas. Hinga ko muna si Dennis. Ay, dagdagan ko. Sige. Ay, hindi ko pala pwedeng dagdagan. Possible siguro baka bukas na lang, no? Kapag hindi siya naka 1,000, kulang na lang ng mga 3, 4, dikitan ko na yung mga ano ko dito, 4. Gumawa kasi ako ng 4 eh. Pakonti-konti lang. Yapay at keso. Kung may request, nandiyan ka pa ba? Dali lang ha. Ano ko muna pala yung mga members natin. Dali lang. Ang dami kong ginawa ngayong araw na to dahil sobrang dami talaga ng ginawa ko. And may premiere pa ako ha. Ito. Mga members. Members. Ay, Brave Young Lion. May kusyara saya. Brave Young Lion. Shout out. Salamat. Hindi members. Maraming salamat ha. Pangalan nito. Ayan. Ipin ko muna tong mga members natin. Okay. Kasi meron akong Boss Dennis, meron akong 4 na ginawang ninja dito. Lahat ng mga ninja kong mga nakaraan dito sa cellphone ko nawala kasi nga yung phone ko, nasira, 'di ba? Tapos ang ginawa ko, ni-reformat ko ulit lahat ng mga videos ko nawala din. Tawag dito, mga bata na ginawa sa mga ginawa ko sa mga bata, nawala din, na-delete lahat. Pati yung mga pictures ko, lahat ng mga ibang documents siguro, hinayaan ko na lang siya. Pati yung sa Facebook ko, buti na lang na-recover ko yung Facebook ko tsaka Facebook page ko. Yung mga lumang oo, ang dami nun, Boss Dennis, ang dami kong mga ninja, siguro mga nasa mga nasa 50. Ayan, nawala, hindi na hindi ko na na-recover, tsaka yung iba dun hindi ko alam password. Mas maganda sana kung nandito lang sa cellphone ko, pero gagawa naman ako kahit papaano. Madali lang naman gumawa ng ninjas, basta lagyan ko lang ng mga videos, kung gumawa na akong videos. Yung iba nga nagba-viral yung mga videos ko dun. Diyan na si Mudra. Oo, kaya ayun, 3 beses. Oo, pero sige Boss Dennis, try ko 'no, dagdagan ko siya ng mga tignan ko nga si Boss Dennis kung ilan na ba siya. Boss Dennis. Mga bullshit na 'to, ang dami nagte-text, sabi niyo, "Don't hesitate, try to playing W because you can get 20 pesos bonus, you can register." Ayoko nga, sobrang dami ng mga nag-aano sa'kin, mga nagme-message, mga gano'n, sobrang dami, oh. "Ikaw ay nanalo ng 150,000, mga ganyan-ganyan. Bullshit naman 'yan. Kung 100,000 kukunin ko 'yan, bibigay nila kaagad. Pero ang problema, ayun. Wala si Boss Dennis, 104 kaya, 'di muna ako nagdidikit. Okay, sige. Pero sige, dikitan ko siya, Boss Dennis, ha. Lagyan ko ng oo nga po, scam siya. Dagdagan ko ng 4. Dali lang, asan yung dito?
Diretso ko nga si Boss Dennis dito. Dennis Vlog. Lalagyan natin ng music habang hindi masyadong ano. Okay, asan ba yun? Ayan, saglit lang Boss Dennis ha. Ano lang naman ako hanggang ano lang tayo. 2 hours. 2 hours lang ako. Boss Dennis. Boss pangalan. Dennis. Dennis. Yun. Oo, 1,000 na siya, oh. Sige, try kong idikit. Ano? 1, 2, 3, 4 ang didikit ko sa'yo. Check mo, baka magiging ano yan, 1,008. Ayan. Sino ba yung mga nandyan? Ako, sa check yan. Sige, no problem. Okay mo, lapagagdan, BJ. Lapagagdan, kapogi, BJ. Sige. Dali lang. Brave pass na kung di ako nakakadala sa mga LS niya. Medyo busy minsan. Alam niyo, gumagawa na ako ng mga content. Minsan din ako nakakadalaw na kaya sa mga iba kaya hindi na ako sinusuporta ng iba. Yako ba loading nga po? Ay, tanungin natin sila kung loading ba ako. Boss Dennis, Brave, loading po ba daw ako? Loading ako. Sabihin niyo po kung loading ako. Boss Dennis, okay po ba yung mga ano ko? Ayan, okay na. Okay. 3 times nang nag 1K. Huwag kang magalala. Magkaka 1K ka din, Boss Dennis. Huwag kang magalala. Dikit ko tong 4. Hindi naman. Hindi naman daw. Ako, Merry Chris. Boss Dennis, okay po ba yung mga vlog natin? Yung mga ginagawa ko? Kasi ano lang yun. On the spot lang talaga. Minsan, ini-edit ko lang siya. Binubulgar ko na yung mga vlog ko sa sa Facebook ko. Sa Facebook, 2 account yun. 3 account. 3 account ko yung talagang kailangan ko ng kasi para naman alam nila. Diba? Check ko nga saglit, Boss Dennis ha. Didikit ko sa inyo. Asa si Brave? Nasa taas daw siya. Apo, try kong mag-LS. Sige, Apo Merry Chris. Bukyat ko basta alim mo pang Apong Merry Chris ha, pang madaling araw, matutod na ako. Balo mo na ako na Apo Merry Chris ba? Apo Merry Chris, miss ko na Apong Edson na Ene magparamdam. Ano lang ha, asan si Boss Dennis? Boss Dennis ha, didikit ko sa iyo po ito ha, tsaka yung mga natatao diyan, ayan. Ming, ayan. Nakaisa na ako, Boss Dennis. I-play ko muna to. Asa si Brave. Ako rin kong GLS. Brave, asan ka na ba? Ilagay ko na din sa professional mode at dito. Tapos upload mga videos. Okay pala. Oo, Boss Dennis. Gawin mo yun Boss Dennis. Ako nang upload. Basta original sa'yo, galing sa'yo, okay yun. Agdan ko muna to. Agdan. Apo Merry Chris, paki-type may pin kaya Apo Merry Chris. Kapogi Apo Merry Chris. Dikit ko lang yung kadin eh. Type may kapogi. Ayan, patapos na ako doon sa kay Boss Dennis. Itong manok ay yung pusa niya. Ayan. Merry Chris. RMR! May kasyara sa'yo RMR. Basta na ka RMR. Yan RMR. Kumusta na yung SM eh. Kaya ako may kapunta SM eh. Yan. Ito Brave. Ito si Brave to. Si Brave. At least may kasama ako sa taas.
Ah, kaya pala lagi ang hugot. Ay, ni Mayop naman ha. RMR ng balita. Okay na ba yung kaya mo? Revenue mo? Wala, hindi tayo makasahod ngayong December. Pero okay lang yan guys. Okay lang yan sa kahit hindi tayo sasahod ng December. Kahit pa paano. Napupunta na naman tayo ulit. Diba? Sobrang ano kanina. Tawag dito. May pagal ko kanina. Napagod kasama ko si Mudra ng tawag doon ng barnes at saka nilagay namin yung carpet. Ayan, bukas yung premiere ko guys. Bukas lang, tamsak na lang. Tamsak na lang, no? Okay, salamat naman. Puro hugot si Apong Edson. Nakikita ko yung post ni Apong Edson. Kaya, ayun. Si Brave Young Leon guys, yung kasama ko ngayon, si Brave Young Leon. Ayan, salamat Brave ha. Samahan mo ako sa taas kahit ano ka lang. Tulog ka lang yan. Okay lang yan, Brave. Sa ano? Ibig sabihin, ikuha mo na itang target mo. Nakuha mo na yung target mo, ha? Sa likod. Wah! Ako, Merry Chris. I miss ko na yung pinyapong Edson, eh. Itang kaya kapogi. Ako dati ngayon, eh. Ala, ali na yung magmumta. Nawala si. Ay, Brave, nawala ka. Brave. Nasa likod siya. Ibig sabihin na nasabi ko. Iimbonong Brave, nawala ka, Brave. Dali lang ha. Magdidikit na ako. Yung RMR, digitan ko na rin. Wala, may lagas laret ang kaya ko RMR. Ala pa, ditak pang kembot. Okay, sige. Di na may kasing kaya RMR. Membership. Kahit 25 mo RMR, malay mo, di ba? Kalaman yung Gcash ko, edi pa-member ko kaya kayo kung ano yung laman. Pero ngayon wala na yung laman kasi wala na yung laman, may gisa na yung laman. Papalapit na eh. Okay, sige. Very good. Ayan, RMR, may bigdikit na ako kaya kami itong na ako. Yatang ninjas kong may git 50 kinig cellphone ko kasi may reformat siya. Rin gano'n videos ko, may walala. Kaya, yun. Brian, salamat Brian ha. Brian Vlog. Brian, huwag ka laging magpagod, Brian. Nakikita ko laging nag-ialas to madaling araw na to si Brian. Salamat, Brian. Kunwari, yamu yapong Edson. Tu yamu ken yamu magparamdam. Wapin eh. Sana, tsaka na ako mo mamili. Sige. Okay, no problem. Welcome, Brian. Ano ka na? Magpahinga ka na lang, Brian. No problem yung Brian. Magpahinga ka na, even parang rest. Huwag ka masyado magpahinga. Apo Merix, didikit na ako ulit sa'yo ha. Ito, nakaisa na ako. Manood muna ako ng video mo na pagbati para padikit ko. Kasi yung lahat ng mga ninjas ko dito sa cellphone na wala lahat. Kasi nga, reformat lahat ng cellphone ko. Pati yung mga videos, photos, application, Facebook rin. Buto na lang yung Facebook ko na-recover ko. Yung Facebook main ko, yung Laksi na Edward. Tapos yung the rest, hindi ko na alam. Kaya, hindi ko na alam yung Facebook ko. Ayan. Mamamas ka ba, Brian? Mamamas ko ka, Brian. Huwag kang mag-alala kapag nanalo tayo ng wedding. Bibig. Renel Santos, Samsung Apo, wait mo. Maka-premiere ko. Okay, sige. Salupan ke. Apo Renel. Sige, silipan ke. Nung ni Facebook. Ayun, sige, punta lang ke.
Ayan. Salamat Apo. Kami atong ko pa, Apo Mary Chris. Ating ko pang atlo. Atlo la pa. Dito si Brave. Salamat Apo Ronel. Ayan. Brian, di ka naman tumataya. Bakit? Ano? Tama ka. Hindi, ano lang yun. Joke lang yun, Brian. Huwag kang mag-alala. Malay mo, di ba? Magkapera tayo. So, kahit makaambun ako sa'yo, di ba? Konti lang. Actually, sa totoo lang, sa page ko, sobrang dami ng mga nag-PPM sa akin na humingi sila ng tulong. Ay, Diyos ko Lord, sabi ko, wala akong may tutulong sa inyo. Sabi ko sa kanila, kapag gusto nyong maging gusto nyong makatulong ako sa inyo, itulungan nyo akong i-share yung videos ko. Hindi kung kumita tayo kahit mga magkano, hindi magbibigay ako ng mga magkano lang, kahit magkano, di ba? Ano lang yun. Wala eh. Ay na po, Merry Christmas yun. Merry Christmas yun eh. Oh, di ba? Huwag kang maglala, Brian. Huwag kang maglala. Malay mo, nanalo tayo, di ba? Or may okay. Basta ang importante dyan, Brian, magdasal ka lang. Number 1 is magdasal. Number 1 yan. Hindi naman kailangan yung pera. Although kailangan naman yung pera, pero importante talaga pagdarasal. Yun ang importante. Brian, okay? No problem. Minsan nakakapunta ako sa live mo, minsan sumisilip lang ako. Pero nag-stay naman ako mga ilang minuto. Tapos, nakikita kita doon. Ayun. Di ba? Ewan ko nagkahapon nata, nag-LS kahapon. Balik ko sa FW Suklian. Ay, Hapon Julie, daan lang. Tamsak daan lang na. Balo mo na. No problem, Hapon Julie. Antin dyan da, Hapon Julie. No problem. Sige, Hapon Julie. Managal kong oras. Sige. No problem, Hapon Julie. Basta, Hapon Julie, relax ka mo. Dapat mong alim mo kakalingwan. Mula kakalingwan, Ken. Yaka mambalagwa. Hintay mo, Hapon Julie. Sige. Salamat Hapon Julia. Tingnan ka. Nag-LS po ka. Oo, nag-LS ka kahapon. Brian, nakita ko nga kita. Nandun nga si Juan Alberto. Kilala ko yun si Juan Alberto. Dali lang may napuntahan lang ako premiere. Kay Koisbu. Punta natin si Koisbu. Baba ako dito. Ayan, so yun guys, patamsak naman yung premiere ni Koisbu. Pag na lang kayo, kapogi na lang, okay na yun. From kapogi, okay na yun. Kasi naka-premiere si Koisbu. Salamat guys. Ito. Boss Dennis, okay po ba yung mga ko? Okay ba? More upload lang talaga ako. Upload muna tayo sa mga content, di ba? Kailangan natin mag-content. Kaya nawiwili na rin ako mag-content. Kaya minsan nag-iisip ako ng content. Actually, may naisip na ako. Meron na akong sponsor dun sa mga bata.
Ayan, thank you kay ano, kay sino ba kasi yung nag-sponsor? Oo, si Sir Milyonaryo Jamot. Maraming salamat Sir Milyonaryo kahit pa maliit man o malaki yan, importante pala niya. Siyempre papalaro natin sa mga bata. Apong Julie, sige, sige, Apong Julie. Basahin mo ratang kaya, alim mo lang kakalingon kung ano man detang kaya mo, Apong Julie. Ayan, maka-premiere kay Voice Boom. Ito yan. Tanggal na pala ito. Wait ang kalanan na. Ay, nandito pala si ano. Apo Julie, Chuya rin Pilipinas si Koisbu. Si Koisbu. Balo ko pag Chu naka Pilipinas, busy na kanyan. Wala yan. Eh, 1 hour pala tong ano niya. LS niya. Brian, salamat Brian ha. Salamat Apon Julie. No problem. Sige, sige. Makaakyat ka nga po, Pogi Apo. Sabi ng Merry Christmas. Baba mo yung ano mo dyan, ano, Brian, babahay mo. Dagdagan kita ng 4. Sayang, ang dami kong mga ninjas na wala lang. Nawala lang sa ano, na-reformat ka ng cellphone ko. Kaya, yun. Okay, no problem. SSS. Anong SSS? SS. Anong SS? Nasaan na si Brave? Akala ko si Brave. Akyat na. Hindi na umakyat. Akala kong magtatambay sa taas. Ayan. Meron pang 1 million. Ay, Yapo Renel. Makatambay pala Yapo Renel. Bill. Andali. I-play ko muna si ano para Apo Renel. Dali lang. Itong ano niya, parang habang nagpe-play siya, dige. Play ko siya sa LS ko. Ayan. Pati relaxing po, tagal may tutod na lang rin tao kayo eh.
niya pala na eh, maka-relaxing yapin. Maka-relax yapin yung patugtog ng hapong po. Hello po, Ma'am Renel and Dennis here. Shoutout po sa 300 million in the house. Salamat po. Salamat sa 300. Ayan. Po may Kenny. Are you ready? Are you hindi busy? Chok pa Kenny kang kaya eh. Kang Facebook. Baka lakong ko na ini kasi yan ako piling tagal Kenny. Ito yung gamitan ko cellphone. Ayan. Apo may Kenny, may shoutout Apo may Kenny. Salamat Apo may Kenny. Ayan. Brian, nandiyan pa si Brian. Dali lang. Ibaba ko muna yung premiere. May premiere ba kayo guys? Sabihin nyo kung may premiere kayo, tusukan natin ha. Saan ba yung premiere ko? Patamsak ko yung premiere ko guys. Kahit ano lang to. Tamsak lang, okay na ako dito. Ito. Premiere. Ayan. Kakayari kaya pa mig-live apong baliat kulang king. Talaga? Pati ako balo. Ay busy ko pala nandin. Busy ko pala hapong may Kenny. May kahit kong gaya. Ginawa ko palang content ginawa ko content kaya ako may kasilip kaya kayo nandin. Diba? Nandin nabak. Mula nang kasi masinggewa ko. Nagbarnis kami nga adwang mudra nandin detang bangkumi kasi nagbarnis kami. Kulang yapin eh. Detang lasena may barnis kaya susunod na lang siguro detang alawa kapag may kulang la barnis. Ang kasabihan ko kanina tapos inisip mag-content na ako murin ngayon niya po may Kenny kaya masanting murin mag-content kahit pa baka na ano. Akakit mo lang lahat ang post ko po may Kenny. Itang post kong kay Facebook. Balo nga kakit mo lang. Di ba friend ka kay FB? May MLS. Kong Al. Apong Al. Salamat Kong Al. Long time no si Kong Al. After 190 years. Lumitaw ka na naman apong Kong Al. Salamat Kong Al. Maya pa ika mapakanyalin. Maya pa ika may kapanyalin na kang kape. Kai!
Ala na akong FB. Wala na akong FB? Yapon ba de, ticket kayo, atin yang FB, mag-comment eh, ikit-ikit ang nga eh. Ali, kape, nanong kape, ala na pin eh. Netang grocery dita, kaila reta pong may kini, may sweldo ko kasi. 3 months yung sinweldo ko. Ano yung kasi, every month na ako magsweldo eh. Kaya Melari, kwento ko na rin, para baloyo, balay, maragol ko sweldo. Kaya every August, September, October, 3 months lareta. Nakal mag-message eh. Wow. Sikat na kasi. Kaya, nakal mag-message. Dapat kaya kapong may Kenny, yung lagyo mo, baligtad me. Kapong may Kenny. Baligtad me yung lagyo mo. Halimbawa, yung may Kenny, abe mo, baligtad me lagyo para idiakit. Tapos, igawan mo yung private. Itang alila maka-message kaya ka. Kasi ating ay may kasi ba kung may Kenny. Itang alam makapag-message mo kaya ka, detang friends mo. Detang friends mo talaga. Halimbawa, yap kasi private itang Facebook ko. Kaya inggawan mo kung ba inad friend ka. O ibig sabihin niya kung may pwedeng mag-message kaya ka. Detang alawang tao, alila makapag-message kaya ka. Ito yung ibig sabihin ta private tsaka ni data. Malibi may Kenny abe dakal kareng malibi ken ani sa iwasan ko lading chicks biya ko nalakang biya ko nalamo ano sabi na kaya basa ano rin eh pang kong al ay kong al meto nya rin babae rin kong al borito mo nalamo ana bakit WhatsApp na mo aro mete na naman WhatsApp pala WhatsApp ating bang WhatsApp WhatsApp. Ating kung WhatsApp, ako na yung masyadong gagamitan ng WhatsApp. WhatsApp, yo, WhatsApp, yo. Yawin mo ka na ako eh. WhatsApp, yo. Nag-update siya pala kay. Pala Facebook o YouTube pala yung application na. Wait ano pa ba? Teki, kitang LS na nga po may kini. Anong oras yung arita? May Kenny Ape. Ala ka, kung may Kenny, ala kang LS, inano ka. Ala kang LS. Yung LS mo kaya pa, oh. May pasyal ko kaya ka ng Tuesday, inano ka kung may Kenny. Kaya pong budget siguro. Kaya may bet na det. Pero na det. Wala pong budget. Git kaya P9 eh. Wednesday live make Kenny. Ayan. Kamsakan ko na number 81. Ayan. Ay! Arts Vlog! Long time no see Arts Vlog. Ay, puti pa si brother Arts Vlog. Long time no see Arts Vlog. Arts Vlog. Salamat Arts Vlog. Siyempre, Arts Vlog, alam mo na Arts Vlog, kung hindi ka busy, alam problema sa akin. Kung busy ka, alam problema din. Kasi alam ko naman na always busy ka naman, di ba? Arts Vlog. Merry Christmas, Arts Vlog, ha? Thumbs up, brother. Salamat, Arts Vlog, kung nakikinig ka pa dyan. Kung kaya mong kumanta, Arts Vlog, walang problema, Arts Vlog, ha? Alam mo naman, always welcome ka dito sa live ko. Lahat naman kayo, di ba? May Kenny, pangulagatan na kami pa siya. Welcome bro, Merry Christmas din. Arts Vlog kung hindi ka busy, di ba? Alam mo na busy, kakanta ka naman, walang problema sa akin. Napanood ko yun sa sa Julius Babaw. Oo. Kaya I'm so proud na mga marami dito mga kaibigan natin, mga medyo medyo kahit pa paano umaangat na. Yun ang maganda, kahit pag umaangat kayo, basta wag yung kakalimutan. Pag umangat kayo, wag yung kakalimutan yung ibang mga kaibigan nyo. Yan. Yun ang importante dyan, di ba? Yes, brother. Break time ko lang kaya naikot ako. Okay. Yes, brother. Break time ko lang kaya naikot sa chat room. Wow, salamat bro. Oo, pinanood ko yung Arts Vlog na paano ka.
Kaya nung nag-post ka nakita ko, kaya pinanood ko, ang galing. Yung babae hindi ko kilala yung babae, ikaw lang yung kakilala ko dun. Kaya hindi, baba ko yung hagdan baka sakaling may mapakanta ako dito. O, 'di ba? Arts Vlog, sila lang yung nakakalimot, oo. Hindi naman nakakalimutan. Siyempre lahat ng mga tao na mga kumakanta dati sa akin, hindi ko nakakalimutan 'yan. And guys, si Arts Vlog, ano na 'yan, big time na 'yan. Gine-guess na ng Julius Baba. Kung shout out me. Google Yasu. Kabado ako dun, sobra may sakit ako. Nakita ko nga, Arts Vlog. Bro, salamat. Nakita ko nga, tapos lamig pa. Malamig talaga dun. Sobrang lamig, grabe. Grabe sa big time, Hindi, ano yan, Arts Vlog, siyempre, ano din yan, ano yan, parang blessing din yan kasi kung halimbawa nakapunta ka sa isang TV show, siyempre, ano yan, maraming mga nanonood dyan. Ay, yung iba kasi tao doon, halimbawa, kapag na-TV ka, search nila yung yung YouTube channel ko. Ay, Arts Vlog. Titignan nila yung Arts Vlog, di ba? Ganun lang yun. Enjoy kayo. Back to work muna ako. Sige, no problem. Salamat na Arts Vlog sa pagdaan. Salamat. Thank you. Kaya nga, sabi niya. Arts Vlog. Alam ko may utang ka pa sa akin, Arts Vlog, nung Huwag ka hindi naman kita sisingilin. Meron pa naman next year, Arts Vlog. Sa birthday ko, alam mo na sa birthday ko, February, alam mo na yun. Sa February 21. Alam mo naman, lagi ka ng bisita kapag available ka, no? Blessing talaga yun. Oo. Makikilala ka lalo doon, siyempre. Nung nag-guest ako doon sa naka 10,000 sub na ako, nagulat ako. Wow! Talaga? Hindi pa nakikita yung bahay mo, Arts Vlog. Tignan natin. Wala. Ano pa? 9.5. Okay na. Laki na din yung mo. Road to ka na, 10,000 ka na. Congratulations. Ano ka lang, Arts Vlog. Laban lang. Sige. Hindi ko yung hindi, sinisingil ko si Arts Vlog. Hindi, Arts Vlog, wag ka mag-alala. Hindi ko siya sinisingil, Wag ka mag-alala. Alam, naintindihan kita, Arts Vlog. Always busy ka naman. Ako may Kenny. Mantingin ko sisingil daw ako. Thank you, bro, sabi niya. Sige na, Arts Vlog. Back to work ka na. Salamat na. Talaga. Birthday ko, di ba? Siyempre, birthday yun. Alam ko naman si Arts Vlog, laging nasa akin yan dati. Birthday ko sa mga di nawawala yan. Kahit mga 2 song, 3 song yan, okay sa akin yan. Kahit papaano, di ba? Dennis. Ayan na. Harang tapusing siya kung papaano. Pinapahalagan talaga yung mga ganyan, siyempre. Hindi siguro. Oy, Arts Vlog, baka magalit ka, Arts Vlog. Alam mo naman, Arts Vlog. Hindi, wala pa. Joke lang yun, Arts Vlog, wag kang magalit sa akin, Brother Arts Vlog. Kung Alman, yung ilaya pong Edward, sabi na. Ano nga po may Kenny? Kenny, nakaka po may Kenny? Miss ko na lang ang pang love song mo. Miss ko na lang ang pang love song mo. Ako rin makakakyat ka rin live, Makakarine na rin, Joke lang, ganyan. Okay mo po may Kenny, no problem. Alin makakita, Arts Vlog, at hindi na ako man Arts Vlog. Si Arts Vlog, pagdating si Arts Vlog, magaling sa yan, sa kantahan, sa more on kantahan kasi siya, si Arts Vlog. Mga cover song, yan. Ay, ako, kahit hindi ako singer, kumakanta pa rin kahit hindi tayo magaling. Hindi ba, Marina? Bakit naman, Marina ka? Alikulik, Marina, may Kenny. Balo na ako man alam naman ni alam naman ni Arts Vlog yan. Arts Vlog. Mabait yan si Arts Vlog. Kapag na-PM mo yan, pag hindi siya busy, kakanta yan. Ganun siya.
Isang kusa na lang siyang, "Paakyat ako, aakyat yan, siwa nawa na kakantabong Edward, mag-ayuda na kumo, mas masante. Mag-ayuda na kumo." O sige, okay sige. At apong may gini datang ninjas ko, wala na. Datang ganaganang ninjas kung kaya ni meto ko cellphone, may reformat yung cellphone ko. Kaya yung nangyari, may ginawa ko ulit ninjas, 4. O maswerte la retang dinikitang ko kanitang unang panahon. Panahon mo apong may gini, kaya swerte la. Takal po punta pag ayuda. Wah, totoo yan apong may gini. Ali, tsaka limuita, premyo. GCash, 100 pesos. Yan sigurado dakal tao pag GCash. Ala, kung makawata ako magpa GCash ko realize 500 mo yan. Kapag maraming maraming mga ayuda like mga GCash, maraming pupunta sa iyo. Pero kapag mga ordinaryong LS, wala, konti lang yung pupunta sa iyo. Napapansin ko sa lahat ng mga LS. Pero kapag sikat ka guys, ito real talk lang tayo kasi mahilig ako sa mga real talk kasi magaling ako sa mga ganyan kasi binabase lang natin yan sa mga sa mga experience, di ba? Sa experience, siyempre natanggal yung salamin ng tangkay ko, ay tanggalin ko lang. Binabase ko lang din sa mga experience yan kasi siyempre alam mo naman tumatanda, siyempre yung mga ganyang bagay iniisip at saka sinasa puso, kaya kung ano man yung mga bagay na experience natin, sinishare sa ibang tao, kaya yun. Diba, gano'n lang yun. Pero kapag halimbawang sumikat ka na, medyo nakikilala ka na, dumadami yung followers mo, subscriber mo, yan, pupunta yun ng mga tao. Halimbawa, may nag-viral sa video ko, siyempre, matitv ka, ayun, makukurus yung mga tao nun, titignan yung channel mo, titignan yung Facebook mo, madadami yung followers mo, yun ang kagandahan. Yun ang talaga. Pero kapag nag-LS ka, kahit walang ganap, pupunta yan. Para lang ma-shoutout mo sila. Kaya riming may gayuda ka rin na ako kakanta. Yes, mega shara sa'yo Michelle. Mega shara sa'yo Michelle Esmeralda. Kilala kita Michelle. Salamat Michelle Guys, sana makaabot tayo ng 10,000 bago mag-December, bago mag-2022. Yun lang ang wish ko, sana maka 10,000 tayo para abutan natin yung 10,000, new ticket. Salamat. Nandin ko man ayarik may nga lowbat ko. Apo din. Dikit mo na sa akin yan. Wag mo nang itago yan, dikit mo na sa akin. Meron akong 4 guys, 4 lang kasi yung mga previous ko na nalagas na sa phone ko, nawala na. And Michelle, meron ka ng may jacket ka na. Meron akong 4 na bagong ninja lang pero hindi na ako may ninja akong 4, dikit ko na sa inyo. Ay, may pre ako Alam nyo na yung premiere ko guys, patusok na lang, kahit thumbs up lang, okay na ako doon. May premiere po ako Ay, Brian, nandiyan ka pa pababala Brian. Salamat Brian. Ayan. Brian, Miguel. Yung 4 ko, bibigay ko sa'yo, 4 na Miguel niya, baka meron pa akong didikit. Sige. Oo nga, ibabab tayo ng hagdan. Ako nag-tip muna ako ng 4 sa inyo. 4. May kini abe. Yan, ako may kini, dikit na ako na metong. Nalbi ako pa mong video mo, mga short video. Hindi na mong kaya. Ayan, yapon Julie. Apo, mapagal mumulin Ang mapagal mumuli. Hindi na mapagal mumuli yapon Julie. Mumuli ika mapagal ka mumuli.
Hindi, si Apple June kasi uwi na siya ng Pilipinas kasi December 6 dito na sa Pilipinas yan si Apple June. Miyaka Yuli na kahapon Juli. Alya pa Miyaka Yuli yan. Ayan na po may Kenny ha. Nandikit na ako sa'yo ha po may Kenny. Dikit ko na lang yata. Ay, dila pa pala. Denny Bayo kong alagad. Yun, meron pa nga. O, sige, salamat. Dikit mo lang sa akin yan, Julie Flores. Ayan, dikit ko na yapon, Julie. Hindi na ako magbakas. Sino pa ba? Si Michelle. Miss Michelle Esmeralda. Magpa-impake. Yaan niya mapagal ang pong... Wah. Totoo yan. Ay, ako pa mega abroad. Siyempre mapagal talaga mag-impake ka, di ba? Lahat yung mga kailangan mo, di ba? Base sa mga kwento-kwento, siyempre kapag uuwi, dadalhin mo yung mga damit mo, yung mga pasalubong mo, yung damit mo, konti, mga ganon, susuot mo. Minsan, isusuot mo yung mga magaganda, yung mga hindi pa nasusuot. Gets apong Julie. Pasensya na pero ngayon gets ko na siya. Pagal talaga kasi dadalhin mo lahat yung mga pasalubong, yan, mga chocolate, o siyempre, yung mga tao sa Pilipinas naghihintay yan. Ay, datang ni kapatid ko Julie Flores France. Ayan, abangan kitang chocolate. Abangan kitang pasalubong ko ang Lola Julie Flores France. Ayan, mga tita Julie, yan. Ganun lang yun, siyempre. Pero di nila alam, si Apong Julie hindi naka-abroad yan. Naka-stay lang yan sa abroad. Diba, Apong Julie? Pasalubong. Michelle, pakibaba mo yung bahay mo, Michelle, ha? Nasaan na ba si Michelle Esmeralda? Brian, baba mo yung bahay mo, Brian. Esmeralda. Michelle, ha? Dindikit na ako sa'yo. Michelle Esmeralda. Hindi ko makakita yung bahay mo, Miss Michelle. Pakibaba mo na lang. Michelle. Ayun, ito na yapo Renel Santos. Mayari na yapo. Wapon yung Renel. Alin na ako mag-tape. Gagamitan kayong cellphone ko. Kaya alin na ako may katamba. Pero nalambat na ako mas ilang mong. Okay yan. Mayari na yapo po. Sa lubong. Ayan. Michelle, pasuyo ng bahay mo, Michelle. May Kenny, mukit nakakanta na ka. Sabi ng Apong may Kenny, Apong Renel. Nagli ako magayod ako sagli. Michelle, pasuyo yung bahay mo, Michelle. Ay, may pangalawa na yun eh. Michelle, Apong may Kenny, Apong Jude. Yan ako siguro magbakas kaya kayo. Pernel, may budol ka ta pala, kaya na palang ini. November 30 pa pala, September na. May budol ka ta. Ayan, dikit niya. Hapon Julie. Pernel, balo ko, di rin nila rin nabingi. Ayan na po may Kenya, rin na ako Hindi na ako magbakas kaya ha. Sabi akong short video. Kaya pala, November 30 papalaki ng Pilipinas. Kaya makanyan. Sunduan. Sabi man ko pa din nga doon. Sige, ako may Kenny. Hanggang ako pang alas 12. Hanggang ako pang... November 30 papala na bengi. Kaya magtaka ako kung iniya papala mag-December 1. Out ko pa sagli. Sige, ako may Kenny. Salamat ha. May balik ka ulit. May Kenny kapag busy. Ka busy. Kanta ka na. Just make 4 oras live mo. Just make. Sige. Dahil kaya ka, sinabi mo yan. Just kaya 4 oras. Ano bang oras? Hindi mo na. Long kaya pa. 11. Hanggang nga oras siya ka dito. 11, 12. 1. Pwede yan. Hanggang alauna. Sige, hanggang alauna. Pwede yan. Hanggang 1. Hanggang 1. Sige, pwede ko. Hanggang 1. Ket naman niya po rin kapag busy yan. Okay? Sige. Dito na may. Ayun, happy Merry Christmas. May shoutout. Ayun, okay na ako ha. Michelle, pasuyo ng bahay mo, Michelle.
Merry Chris. Merry Chris. Merry Chris, may kadwa na ako eh. Kadwa namin dikit po kaya. Ayan, dikit na ako Merry Chris. Yan ako magbakas. Kaya pong Renel. Dikit na ako Kenny. Sige. Sorry. Wala kang tibak. Michelle, long time no see Michelle. Long time no see. Mag 4 hours siya kanina po guys. Sige pong Renel, mag 4 hours po. Dahil request na nga pong may Kenny kasi magkantaya ka no, pagkanta na akong dakal, alam problema ita. Pinandit. Tapo, sige. Kaya ko pa, may kami itong kupang oras. 1 and 05. 1 and 05. Us nga. Oo nga, us eh. Okay lang, TM Tuliyo. Ano? Ay, si ano yan? Si Michelle Esmeralda yan. Michelle, pakibaba mo nga yung bahay mo, Michelle. Please. Iba ka mukit ko. Sige yung Merry Chris. Ang kata mo pangalawa na. Patayin tayo pong may Kenny kasi magkantaya ka no. Walang problema pagkanta nakatamo. Ayan, mag 4 hours yung ano. At kung maka-bake brownies, ay kanya manahin na pong may request. Diyan na metong. Ayan, sige. Digitan ko. Inari ko lang mo rin ng member. Kasi didigitan ko lang rin din ng member. Bahala ka sa buhay mo. Ang dami nag-PPM sa akin sa Facebook. Wala akong may tutulong. Dan Corner, mega shoutout sa'yo Dan Corner. Ayan, ayan si Boss Dennis. Nakailan na ba ako sa'yo Boss Dennis? Nakadalawa na ako. Ayan Michelle Lan. Ay Michelle, di ba na naman yung bahay mo Michelle? Ba to Michelle? But 1.5 iba na naman yung pangalan mo Michelle Esmeralda. Tasmania. Iba na second channel mo ba to? Sige, dikit ko si ayun, dikit na ako, nakaisa na ako. Sino yung isa? Si Dan Corner, salamat Ayan, bigyan kita ng banana isa. Ayan, nandito na ako sa SMR eating steak barbecue Dan Corner. Ayan, one day. Okay. Ayan, nagdo natin 1 minute. Siya po Merry Chris Lux. Ugly, baba. Apple pang yung dati, di ba alam ko may ka ng 2,000 eh. Merry Chris Lux. Yan na po Merry Chris. Nakakain na ako atlo. Dennis Vlog para naman makagraduate siya ng 1,000. Dadagdagan ko tong isa. Boss Dennis, hindi kitang ko na kita. Panoorin ko muna tong video mo na short. I-post mo. Yako po at nag-bash ka ako kitang upload ko. No ka rin. King kaya po rin king Facebook. Black mo la. Kasi makanya black mo la kasi sabi ko technique po king pag-cut onion habang mag-cut ko ali ko makalaw eh. Favorite bash. Yang niya ako share pero favorite ko na lang mo. Ay gina ako binlock ko la para lang makapag-comment. Binlock ko langan. Gawa lang ninja, bala na lang. Aking YT. Talaga? Pilipino yan. Kung mag-viral naman yung video mo. At sural mo yan akong Renel. Balo mo na naman dito yung kahit ba. Ayan. Tapos na ako Dennis. Next ni Andres. Tsaka ko na siya akong Jolly kung hindi ko. Okay, dikit na rin. Mali. Aluwang lahi. Ay, pabara mo na mga Coronel. No problem. Ali, pabara mo na lang mo.
O kaya mo ito kung aluwayan lahat. Ating Pilipino sana. Retang mukbang-mukbang ko, viral na retang mukbang-mukbang ko. 8K. Talaga mag-viral ya. Dakal kaya pro din. Retang mukbang ko kaya, maski makanano, viral na, maski titak-titak views. Okay na ako rin. Saka may dagdagang subscriber ka rin, maski may ka-5 ako mo. Ito kang Dennis Vlog. Dennis. Michelle Esmeralda. Merry Chris. Ayan, Michelle ha, dikit na ako sa'yo, naka-ano na ako sa'yo. Dalawa. Haba naman yung binaba mo. Wala bang short? Ayan. Extra, Lena, cut out sa'yo. May bagong pasok yata to. Sabi ni Brave, bakit daw siya nawala na si Brave Young ngayon. Tignan ko nga siya, no? Ay, ibang lahi siya. Hello my friend, Samayura and Serena, shout out to you my friend. Where are you from my friend? Where are you from? What country? Sama Ira, Serena. I think to sa Saudi, parang yung guhit niya eh. Indonesia siguro to. Nepal. You are from Nepal. My friend, Nepal. Ako, Merry Chris. May katlo na ako kaya ka. May itong namo. Last, ididikit ko na itong isa. Tsaka kay si Esmeralda, nakadalawa na ako sa kanya. Michelle Esmeralda. Boss Dennis. Naya po make it. Dali lang didikit ko lang tong 4. Ayan, nakaano na ako sa iyo, ano? Esmeralda Michelle. Ito. Mag-short na lang ako, short video na lang. Geraldine. Arang, salamat Arang. Salamat sa paharang mo. Wow. Kaya pa kita, check kepen yan, sabi mo ngayon. Okay na ito, nanood na rin ako. Sino ba kasi ano ko dyan? Si Ako Merry Chris. Merry Chris. Maxwell. Ayan, Merry Chris. Ito pang ano na to, pang 8. Yes, my check. Haresh. My friend Haresh Mahibubani. Epic food. Shout out my friend. Thank you so much. Your premiere waiting. Okay. I give you banana ba, my friend ha. Okay, sending support from ayan. I give you banana, okay? 4 banana. I give you another 4 banana, okay? My friend. Okay, nandito pa yung mga nandyan, my friend. Okay. Ako Merry Chris. Okay. Sige. Dali lang, dito muna tayo ha. Apat lang kasi ito eh, kaya apat na dyan.
Apo Eran. Sige, sige. Apo Ronel, walang problema. My friend, hello, my friend. How about you, my friend? Are you good? Banana, epic mode. Okay. Banana. Okay, I'm done. Banana to your house. Diba si Mary Chris, ako Mary Chris. Coronel, nakalagay. Actually, yari na ako din. Ni Mary Chris Lacson. Ayan. Ito na. Michelle, ito na. Naka-ano na ako sa'yo. Medyo, yun na lang nga. Short video na lang panoorin. Birthday na lang. Geraldine birthday. Ito na yung Coronel. Hello. Coronel. Apo. Ayan. May shoutout po. Ayan. Okay. Sige. Kayo na tayo. Bali niya akong putot-putot. Wala nagalasgas ka, Apo. Gagalasgas ka. Wapi ni. Bala mo ako po yung yakay. Uploading. Yung pa mag-loading. Shoutout ka po rin sabi mo. Apo, Merry Chris. Wait lang. Ayan, sino ba yung inaayuda natin? Actually, po Renel, nahulog ako. Oo, nahulog. Brave. Akit ka ulit. Ano po Renel, si Boss Dennis kasi, ilang beses na siyang na 1,000. Nilalagasan siya. Sabi ko, meron pa naman akong sobrang dito, 4. Pwede pa ka. Apo, wala mo kakalasgasin kahit. Si Michelle. Nakalaskas siya? Ako? Nakalaskas siya, Coronel. Oo, yung akin ba yung sa'yo? Ayan, binunot mo. Wala ka namang volume. O, dito lang ako, brave yung lion. Hello, sound. Yun, wala ni. Wala ni, okay ni. Check. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na po, Ronel. Yan yung kakalaskas. Hindi na. Hindi na. Okay na. Okay. Nasaan ba si Brave? Kanina umakyat siya, tapos nalaglag. Nalaglag siya. Kaya nga yun ang kwento ko sa'yo na actually hindi naman talaga basher talagang nagano. Sabi ko yung technique ko sa paghiwa ng onion na hindi ako tumitingin habang naghihiwa. O diba? Hindi ko naman sinabing tips ko, diba? May kurusuking hiwa-hiwa mo ngayon, check yan. Hindi ko naman sinabing tip kasi pag tips yung parang inengganyo mo sila. Sabi ko technique. Ayan, nandiyan sila. Lice Ram. Mega shoutout. Lice Ram. Lice Ram. Shoutout sa'yo, Ma'am. Oh, yung magaling ang kumanta. Magaling kumanta. Kabatches niya yan. Kakilala nila, si Abigail. Yan, si Ma'am Abigail. Michelle, nandiyan ka pa ba, Michelle? Ito. Nakita ko nga po, Ronel, na hindi mo tinitignan. Hindi ko alam kung ayaw mo tignan kasi baka Yung parang hindi ako umiyak daw, di ba technique? Takot ka sa
No Para technique hindi to umiyak. ano, technique oo, para hindi ka umiyak, 'di ba? Hindi ka lumuha 'pag naghiwa ka ng ano, ng Nakita onions. ko nga si View 5678. Nakita ko nga pong Ronel. Oo, magaling nga yan ano, Magaling Sir din Dennis. si Ma'am Liza Ram. Oo, At saka si Ma'am kumanta. Abigail. Oo, actually ang daming magagaling kumanta. Kung gusto mong kumanta Ma'am Liza Ram ha, alam mo naman always welcome ka. Hindi na ako nakakapunta sa live ko. Apo, Busy, ati na busy naman din ako sa mga kakaralasgas yan. content. Gumagawa na rin ako kasi ng content. Atin? Wala na, yung parang may naa-attack Correct. yan, may na ano ka. Baka mayroon ka na-attack na wire, kaya ano, minsan gagaladgas siya. Sound check, mic test, sound check, mic test. Hello. Okay na. Hello, okay na ba? Oo, wait lang. Hello. Wait. Oo, Hello. okay na. Okay. Ating wow, amazing. You cup. Oh, nakita ko nga po rin ito. Just don't cut and the root beat at the end, you won't cry, sabi naman yan. Akyat ako to song. Oh, sige, no problem. May grounded yata. Okay. Pero ngayon okay na. Wala nang grounded. Low ka mo rin. Ano? Low. Alis, sinabi ko kasi Apronel, hello, Mike test, hello. Hello ka mo rin na ng abong kay. Sabi mo. Apong Ronel, sabi ko, miss ko ni Apong Nelson. Ano ni Nelson na ako. Tapos sabi ng Apong Merry Christmas, chuya mo lelele yan ha. Kasalikot yan ha. Yes! Kakanta si Ma'am Liza Ram yan. O kakanta daw si Madam Liza Ram. Dali lang ha. Tanggalin ko muna tong buhay ang tutod. Ma'am Liza Ram, sige ha. Habang kumakanta ka, magdidikit ako. Yung mga ninjas ko nung nakaraan guys, wala na yun ha. Swerte yung mga nadikitan ko. Pero ngayon, meron akong 4 pa lang yung ginawa ko. 4 pa lang. Gagawa ko ulit. 8.8 Apronel. Ang views. Apronel. Okay. 6 million in the house. Shout out sa 6 million in the house. Sasalikot si King Kasolselyo na apong sonana. Wala mo, atin niyang hugot eh. Ikit-kita nga, basa ko lang rin post na, hugot ya. Ano kayang hugutan ng apong Edson? Apong Edson, no karon na ka apong Edson, miss na ka? Miss ko na gay, iwan tamadan po ay ano yun na yun eh. Mali. Ito din, di kita pag isa. Niya minsan. At suya, itang birthday live na tsukapin ka rin. Pero yari na Migueles kanta kaya binati kaya rin. Di ba karakalpama nga nabi na Merry Chris. Kaya muket ka, nakiya ka, di ba? Pagkanta mo ko na. O kaya balo ko ita. Melbe ako. Siyempre po na ano ng oras ita. Padaling araw na yata ita. Igluto na yung anak na, di ba? Apo Merry Chris. Yes, Almins vlog. Almins. MLSO, mga nasa taas. Sabi naman ni Almins vlog. Salamat, Almins. Almins! Baba mo ulit yung bahay mo, Almins. Check natin. Baka ididikit ko sa'yo kung ako sa subscriber mo.
4 yung ibibigay ko sa'yo, 4. 4. Awa, kinyakya mo, wapin. Siyempre, pigluto na rin pamilya na, di ba? Inginaw na mamatula na pag birthday da ka makalita, di ba, ring anak mo? Ang limon eh. Magdikit ko sagli. Apo, ayan. Umalis Ako na na ako itang saglit buket, bumaba si ikay. Lot. Sino? Mamasa ka po rin din. Alam mo lang, basa mo lang message. Iyapong yun sabi ko, busy kaya hugot siyang hugot, sabi niya tang hugot. Ibis ko na yapong Edson na ako. Atsuya mo kaya na. Andiyan lang si Apong Edson. Almin's vlog may Ilan shoutout. nagko-comment, Pasensya sabi? na guys. Umalis ako, hindi ko kayo nakabati. Almin's Ayan vlog, yung mga bago. didikit Oo. ko sa'yo, huwag kang mag-alala. Ayun, may gising kong yeni. Papataw yung pikit ang TV room na kaya may ako. Chappy. Abronel. Ako ba yung Chappy o ikaw? Ako no. Hindi ko alam kung sinong Chappy. Internet ko na naman. Ako siguro. Almin's vlog mega shoutout. Kamusta na Almin? Alvin lang. Ito Alvin, hindi pa ako ano. Ito Alvin, dikit ko na sa'yo ulit. 9:51 ka na. 9:52 pala, 9:52. Always busy Almins kaya hindi na ako nakakapag-LS. Music LS lang ako ngayon. Madalang. Oo. May nga gaya ko na ng birthday. Apong Edson, samasan mo. Sasalikot. Ito na si Liza Ram. Oo, nakaisa na ako, Almins. Panoorin ko muna itong video mo para Ito, nandito na ako din, Almins. Oo, andito na rin ako. Magla-like na lang ako pero dikit na tayo. Ba't nalaglag? Hindi na add to. Ayan, si Madam. Ayan ang magaling kumanta. Ma'am Liza Ram, ano, nahulog ka? Andyan na. Ay, nahulog. Ayan po tayo. Ayan. Ako yung may problema nga. Yung internet ko. Ako yung may problema. Nag-loading. Yan. Parehas lang tayo, host. Ayan, may shoutout sa 7 Hindi, kasi sa amin medyo gantong oras. Ayan, okay. Okay na. Ayan, may ako tayo. Ayan. Yan. Sige, pwede na. Pwede naman kitang tanggalan yung echo mo. Wag ka na mag-mute. Ay, wala, hindi ko siya pala maano. Mag-unmute po kayo. Hindi, ako na. Ayan. Ito, check natin. Saglit lang ha. Ikaw na? Ay, Ito, okay na. sige. Sige. Okay. Ayan, magbumana na Ma'am Liza Ram sa mga si Liza Ram. Ay, may shoutout sa 6 people in the house. Ayan, si Ram TV is here. Ako ay 2 songs lang at gawa ng nagtakas lang ako dun sa amo ko. Tumakas lang ako dun. Ayan. Okay lang po. Ayan. Ayan. Titirahin ko na, host. Kamute mo na. Sige na. Okay. Ayan. Sige, go. Ito na. Kaya thanks kay may shoutout. Nasa live ko yung kanina. Ano bang ginagawa mo? Parang putrimado ka. Iniwan ka ng jowa mo. Ipinagpalit sa iba.
Nag-lag ba siya, Pong Edward? Nag-lag siya. Oo. Nag-lag. Akala ko ako. Ako nga din eh. Nag-lag si Madam Liza. Lagi ka na lang tulala, pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga, mabuti pag mag-move on ka na. Masakit talaga sa first time, pag-iniwan ka ng jowa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ko pa, kung nasakit ang kasayanan, gamutan pati ka. Nasakit ang kasayanan, gamutan pati ka. Kung nasakit ang kasayanan, gamutan pati ka. Nasakit ang katayang tahimas, purisik ka kasakit. Kasakit, di madali salik ka. Kasakit, kasakit, di madali salik ka. Masakit talaga sa first time, pag iniwan ka ng jowa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ko pa, kung nasakit ang kasayanan, gamutan puti ka. Nasakit ang kasayanan, gamutan puti ka. Kung nasakit ang kasayanan, gamutan puti ka. Nasakit ang katayang tahimas, purisik ka. Kasakit, kasakit, di madali salik ka. Kasakit, kasakit, di madali salik ka. Puro hugot yung sa'yo lang ako. Thank you. Instrumental na lang yun. Thank you so much. So, kanta na yun. Nagaling. Yan, gusto yung ano bang ginagawa? Yan, Ma'am Liza. Mga, anong kanta kasi yan? Sa mga bahay na maliit, magaling kumanta. Apronel. Kilala mo ba yun? Kilala mo ba Kahit 3 beses, masakit pa rin, sabi niya. Oo, pag iniwan ka talaga kahit paulit-ulit, laging masakit, 'di ba? Parang first time din 'yan, parang like a virgin din 'yan. Oo. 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 Like a virgin. Ayan, okay na. Okay na ako. Almins, okay na. Nakaapat na ako sa'yo. Binigay ko na yung 4 na ayuda ko sa'yo. Okay na pati si Ay, Ma'am mute na Liza. muna Kasi tayo. Ayan. nawala na kasi mga lagad ko dati. Kaya okay ka paano nakatulong na ako. Okay na ako doon. Pakantayin natin ulit Apo Renel, no? Sige, Madam Liza Tirahan mo pa dong kanta mo. Okay. Second song. Okay. Yes. Run. I'll sing it one last time for you. Then we really have to go. You've been the only thing that's right in all I've done. When I can barely look at you, but every single time I do, I know we'll make it anywhere away from here. Light up, as if you have a choice. Even if you cannot hear my voice,
Thank you. Sala na dito. Nakikisabay sa sala. Thank you. Galing, galing. Ganda ng boses ni Ma'am Liza Ram, ah. Parang ano siya, parang pang-relaxing, yung matutulog ka na. Yung gawin mo siyang pang-relaxing pag matutulog ka na. Yung kanta na yan. Yung yun ang trending yan, Ma'am Liza Ram. Pwede mo ano yun. Person. Di ba? Okay. Ayan. Binaba ko yung bahay niya, guys. Please connect to Ma'am Liza Ram, okay? Tapos, may pinin pala ako dyan na Road 1000. Sila mo sila ng 1,000 kasi hindi pa sila monetize. Ayan, si Almin's Vlog at saka si Boss Dennis kasi hindi pa sila monetize. Kaya kailangan nila. Alis ka na? Okay. Pronel, nawala na daw siya. Wait mo, timplaking. Sige. Ma'am Liza Ram, salamat Ma'am Liza Ram. Salamat sa pag-akyat mo at sa pagkanta mo, Ma'am Liza Ram. Thank you. Ayan, okay na ako. Dik sa mga alagad kong 4. Ayan. Almin's Vlog, salamat Almin's Vlog. Si Dennis, Boss Dennis. Okay. Okay, sige, Pronel. Sige, no problem. Dali lang. Ayan, wait lang po. Ayan, may nag-comment ba? Kinabunay, may sira na naman kinakasalamin. Apo, Ma'am Liza Ram, salamat din na. Okay lang, no problem. Naintindihan kita. Pag-abot. Salamat nyo. Pag-abot ko pa. Sige. Nakaabot ka pa. At least okay na, Ma'am Liza Ram. Kasi pagkanta mo, Ma'am Liza Ram. Wait lang natin. Guys, please paki-connect po si Almin's Vlog, si Dennis Vlog po. Road 1000 na sila, sana makagraduate sila. Kahit kung mayroon po kayong mga alagad dyan, Abang Edward, wait mo, timplaking kung, ay may kain na pala. No problem. Lagot lang. Angelic. Anong Angelic? Ano daw? Kati Teranya 6. Ano na to eh? Si Esmeralda. Check ko nga to. Botchok, may kasyara sa'yo, Botchok. Salamat, Botchok. Botchok, pag ibaba mo yung bahay mo bibigyan kita ng 4. Si Mylene Esmeralda to, si Catherine. Nakailan na ba ako sa'yo? Nakadalawa na yata ako sa'yo. Botchok, pakisuyo na lang bahay mo Ayan yung nakapin, guys. Siya, Road 1000 na sila. Sana makaabot sila ng 1,000. Okay. Botchok, baba mo yung bahay mo, Botchok. Dikit ko tong 4. Halos dinikit ko na yung iba dyan sa mga nasa baba. Thank you, Botchok. Ay, Ma'am Sesji, long time no see. Ma'am Sesji, salamat Ma'am Sesji, long time no see after 98 years. Nagkita tayo, Ma'am Sesji. Tamsak, salamat po sa tamsak. Botchok, pag ibaba mo yung bahay mo, Botchok, didikit ako ng 4 sa'yo, 4. Tiga 4 kayo. Yung mga ninjas ko nawala na kasi na reformat, marami sa inyo.
Kaya kailangan kong gumawa ulit ng mga ninja. Kumusta po? Okay naman po, Ma'am Sesji. Ito, same pa rin ang yung dati. Ay, may ano ka pa dito eh. May Sesji. Sesji. Ayan. Alam ko may ano ka pa dito. Ayan. Dikit ko na to. Dikit na ako. Ay, ito na lang. Mag-go to channel na lang pala ako, Botchok. Botchok. Ayan, si Botchok. Bigyan ko ng isa. Nakaisa na ako. Panoorin kong one short video. Yung aso, nag-viral pala. So, what have you done, Parker? Ayan. Kapatid din, si ano, si Afro din. Nakaisa-isa na ako sa inyo, Ma'am SG, saka si Botchok. Pangalawa na ako. Paano makapunta ka dito? Kasi may ginawa akong dalawang ninja. Apat na ninja. Kaya ididikit ko na lang sa inyo kasi apat pa lang ha yung mga bago. Wala na yung iba. Nalagos na tayo. Wala na yung mga lagat ko na reformat. Kaya hindi ako makakapag-ayuda ng marami talaga. Pero huwag kayo mag-alala, gagawa ako ng ninja ko. Okay? Maingay, Lods. Iba ka sa akin yun. Maingay ba? Dali lang ha, sandali lang. Baka sa akin daw maingay. Ayan, okay na ba? Okay na ba, Butchok? Okay na ba? Okay na? Oh, wala na. Kapatid Butchok, nasa labas ako kahit nakaakyat may ginagawa. Okay. Ayan. Baka sa electric pan ko to. Dali lang ha. Yun Jong, si ano to, si okay na. Wow, pinatay ko kasi yung ano, yung electric pan. Mainit. Yan, tignan nyo nga ako, narinig nyo guys. Maingay pa din. Maingay pa din. Ayan, naka ano na ako sa'yo. Eto na. Sesji. Ito, pangalawa na Ma'am Sesji ah. Pangalawa na to. Maylin, pasuyo ng bahay mo, Maylin Esmeralda. Please, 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 please. Wala na. Okay, wala na ba ngayon? Okay, dinig mo, hindi na maingay. Yung electric fan ko kasi nandito yo. Mainit. Dinig na. Hindi na maingay. Okay. Botchok the Great lang. Nakadalawa na ako sa iyo, Botchok. Botchok. Botchok the Great. Wala. Hindi ko na malabas yung Botchok the Great. Botchok. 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 Ito, Botchok. Hindi ako magbabakas ha. Dalawa na ako sa iyo. Sino ba yung mga nandyan? Si Lyce Ram, sakto, tusong lang nagdating ang amo ko. Oo nga po, Ma'am Lyce Ram, salamat po ah. Salamat po ah. Salamat, salamat. Ay, nakadalawa na ako sa inyo. Nakadalawa na ako. Si Michelle Esmeralda, ayan si Butchok. Dinigatan ko ng dalawa. Dalawa-dalawa na sila. Si Michelle Esmeralda. Yan, yung ulat ng bahay mo, Michelle. Ayan guys, pasuyo mo na yung nakapin guys. Ano siya? Road 1,000 guys. Sana po yung mga ninja nyo, digitan nyo. Kahit mga dalawa lang, okay na yun. O kaya kahit mga isa lang, okay na. Si ano, si pangalan ito, si Dennis Vlog at saka si Alvin's Vlog. Ayan kasi matagal na rin si Alvin's Vlog kaya sana maka 1,000 siya guys. Ay maraming salamat po Ma'am Lyceram. Ma'am Lyceram. Si ano, si Ma'am SG sa renewal member niya. Salamat po Ma'am Ma'am SG. Ayan. Ito pangatlong ayuda ko na sa inyo. Pasuyo na lang ano. Ang tawag dito? O nga po salamat po. Ayan, pangatlo na ako sa iyo, Ma'am SG. Hindi na ako magbabakas. Si Botchok the Great. Asan yung Botchok the Great? Botchok the Great. Ay, ano ka na Botchok ko? 6.95. O, malagdagdag ka ng isang guhit. Siguro,
Kahit papaano makadagdag yun. Sana hindi malagas. Si Mylene Esmeralda. Mylene, pasuyo ng bahay mo, Mylene. Kung dikit ko na to. Esmeralda. Okay. Tingin ko muna yung dalawa guys na. Kasi kailangan nila maka 1,000. Ay, ito. Dikit niya na to. Ni Boss Dennis. Ayan. Kung gusto nyo pong umakyat guys, sakyat kayo ha. Siyensya na kayo ha. Nakakaw lang. Okay lang po Ma'am Liza Ram, no problem lang. At least nakakanta kayo ng dalawang song, di ba? Okay na po yun. No problem na yun. Okay. Okay lang na ba tayo? Melagso sa lahat, sabi ni Ma'am Ses G. Ayan. Si Ses G. Ayan, pakilablaban po si Ma'am Ses G. Go to channel na lang kayo ha. Go to channel. Na-miss ko din to si Ma'am Ses G. Ma'am Ses G, minsan nakikita kita kayo no kay ang pangalan nito? Si EPM Mechanic, di ba? May EPM Mechanic. Minsan hindi ako nagtatagal doon eh. Hapon kasi siya nag-LS eh. Alam mo nang pag hapon, medyo busy. Ang daming ginagawa pag hapon. Ayan. Ito na. Pangatlong dikit. Pangatlong ayuda na tayo. Pangatlong ayuda na ako kay SSG, kay Botchok the Great. Asan si Botchok? Si Ma'am Liza Ram. Okay na rin. Okay lang ha. Okay na kay Ma'am Liza Ram TV. Okay na rin. Ito, hindi pa. SSG. Kahit 4 lang guys, okay na to ha. Nakakatulong din to. Ayan, dikit na rin ako kay SSG, Ma'am SSG. Noorin muna ako ng mga short video. Ito na lang, relaxing. Ito na lang. Okay, 8 million. Maraming salamat po sa 8 million guys. Salamat po sa 8 million. Oo, paminsan-minsan lang din nakakapunta busy tsaka kasi sa work. Oo nga po. Kasi alam ko naman may work po kayo. Alam problema po 'yan. Pag hindi kayo busy, 'di ba? Alam ko pag December hindi na busy sila. Hindi na, feeling ko yung mga hindi na sila busy pag December, no? Kasi pag December dami Ayun, maraming salamat po sa 10 million in the house at sa mga dumadaan-daan po dyan. Maraming salamat po sa mga dumadaan. Thank you po. Thank you so much. Welcome po. Walang problema po yun. Wala tayong singer eh. Ay, mamaya pala, hanggang pala akong 4 hours pala ako, hanggang alauna pala ako. Malapit na pala yung Christmas, guys. Today is November 30 na po tayo sa Pilipinas. November 30. Kaya, 29 minutes na lang po. Magdi-December na, guys. Okay, Botchok, 2 nakapin. Salamat, Botchok, the great. Road to ano sila eh. Tapos na ako kay Ma'am SSG, kay Botchok na ako. Botchok, the great. The great Hindi ko makakalimutan yung ano mo, yung pag-dance mo talaga. Isa sa mga hindi ko nakakalimutan sa mga vlog mo, yung ano mo, yung ito Botchok, ano na ako. Pangatlong dikit na ako sa'yo. Hindi na ako magko-comment. Next, pang-4. Last na lang to. Last ball. Ay, tapos na yata ito eh. Ito nga to. Busy pa si Hapo Ronel eh. Ito pa. Check ko nga ito. Okay, dikit. Tapos na ako. 4. Tapos na ako yung 4 ko. Okay na, tapos na ako. Okay, tapos na yung 4 ko guys ha. Sa inyo lahat, tapos na rin. Naka-4 na ako. Ayoko si Michelle. Pasuyo ng bahay mo, Michelle. Dan sa 2 nakapin, salamat. Thank you so much, Butchok. Ayan, at least, kahit mga isa-isa lang guys, nakakatulong kayo sa, sa taas. Saglit lang po ha. Apong Edward. Mega shoutout. Parang wala akong naririnig. Nagsasalita ka ba, Apong Edward?
Hello, Apong Edward. Umalis saglit. Akala ko hindi ko akala ko nasira na yung headset ko. Parang nawala siya kapatid. Okay. Kumusta kapatid Butchok? Busy ba? Maraming siguro nagpapaayos, nagpapariban, nagpapakulay. Dahil magpapasko eh. Sino bang road to 1K? Si Sir Dennis ba? Sino to? One k ka na, Sir Dennis pasobrahin para hindi hindi, at saka sinong isa? Si Almins, okay, 958. Mag-like na lang ako sa binaba mo, Almins. Ayan. Kaya nga, busy kayong dalawa ni Suzette. Kayo lang dalawa, no? Wala pa kayong kasamang nagtatrabaho. Paano yun? Ini-schedule nyo ba? Maganda kasi yung ini-schedule. Nagpapa-schedule sila para at least hindi sila naghihintay ng matagal. Yung iba. Para at least patapos na yung isa, doon pa lang darating yung isa. Ako busy din dito eh, kaya hindi na ako nakakapag-LS. Schedule. Tama yan kapatid. Schedule. Para hindi sila magkabuhol-buhol. Ayan, pasensya na po guys may ano lang ako meron kaming on-call maglinis schedule kapatid. Maraming kapatid. Apong Renel, na ka? Ayan, okay. Andito na ako. Minausya mo itang kapatid ko makalining ko si Tane king kay palengki. Balo mo ng palengki magkaila. Hindi ko daning anak kaya ka. Helper ako ni Mrs. Itang anak ng babae. Ikit mo na ita. Dila ni Kenny King kang mudra. Kitang lele. Kitang papag. Ay kitang nasi matutod. Kitang sala. Wait May pagalyari ni mudra Aporanel. May kaya. May barnish siya. Sagoy ako na mo. Sige ka na mo ako. Favoran ko na yung mudra. Para mo na yung masipag. Napagod sila nag-varnish At saka hindi lang yun. Hindi napagod din kaming Aporanel dun sa carpet. Kasi inayos namin. Tapos yung mga lansena pinagis namin. Kaso nabitit. Kulang sa kulang pa. Kulang yung varnish nyo. Kulang pa ng tarong varnish. Oo. Ano lang, tigyan magkano yun? 80 plus ata yun. 85. Isang na yun. Pag meron kaming on-call. Alis pa siya, no? Si Botchok. Botchok, salamat Botchok. Ayan, si Ma'am Sesji, maraming salamat po sa pa-member ulit renewal member mo. Okay na ba sila? Bernadette! Atso na kabali! Apong Badet! Atso niya. Mukit na ka. Miss kay Apong Badet. Yan ni Apong Badet. Apong Badet, long time no si Apong Badet. Apong Badet. Payagan kay Apong May Kenny, sabi niya magkaya ko 4 hours ko sige lang problema kaya hanggang alawon ako kanini kaya magkantaya Kenny nyaw kaya laging bala din nangot niya naman niya Apong Badet. Ayan, Apong Badet, pakibaba mo yung bale mo di kita tandang 4 kahit bayo la rin bayo kakauwi mo lang. Gawa bayo la din
Bayo di makasulpak yung cellphone ko. Wah, manayin kayo ni muket. Excuse. Muket ya kanyan. Okay, sige, sige. Wah, pong budget, pasensya na ka na eh. Ako mig-live la ka no, Brunel. Mig-busy la, mig-live la. Every morning Live ka nun mag-live eh. yan nung alway may Kenny. Kasi may Kenny mag-live kayo. Yan. Si may Kenny nagla-live sa kanya. Nandun akong kamatapos siya eh. Habang nagluluto ako, Nakametong na naglilinis, ako, akong budget. nakatambay. Nakametong na ako. Ayan. Sige, sige. Wah. Ayan. Pangadwa na ako, akong budget. Eh, kaya patugod na ni May Kenny ganyan, hindi ko titigilan hanggang hindi niya kinanta yung rini-request ko budget. Ilang beses ako nagsabi, hindi niya ako pinapansin, hindi niya nababasa. Saglit set up yung laptop ko. Sige, sige, sige. Ayan. Nakadwa na ako, akong budget ha. Ini ibang ninja ko pangadwa. Mati ako saglit. Ano mo, Ronel? Aba, magkaini. Ali kaya pa nalben niya. Alin? Cover song ni. Mag-cover Badet. song Oo, meron siya, isa. na. The only one. The only one. Ayan, helping Tapos kay Papa. nagpaano siya kay Apong Eli, yung, alin ba yung inano ni Apong Eli? Kulabla? Hindi, nag-cover song din si Apong Eli para kay Badet. Yung request niya. Si Apong Eli, napapansin ko kay Apong Eli, nagko-cover nga siya Abong Ranel, tapos ina-upload niya sa Facebook. Okay yan, sabi ko, mas maraming views sa Facebook compare sa YouTube, sabi ko sa kanya. Kaya ayun. Di ba copyright siya? Copyright ya. Ito may problema. Ali, ikay na niya mo Abong Ranel. I-mute na niya mo, pwede naman. Nag-cover song ka, tapos sinumute mo. Pangit Ali, naman nun. Abronel, actually, di nga liwa Abronel, alalang covers, alalang copyright. Itang kinanta kong yun, alayang copyright. Itang kong paano, alayang copyright. Pero itang ikaw na nga, tanyang copyright. Kaya, masyado lang kaya ding sensitive yari ni Facebook. Old photograph ya ita, haring request ko. Basta tingin yan. Bye. Ano kasi lagyan na ita? Kasi may kanta king photograph. Nakasalag yun na pong badet. Ay na badet. Nakadwa na ako yan eh. Naka-off cam ako. Pagod ako ngayon na Apong Edward, kaya hindi ako, haggard ako. Okay yan mo ako rin eh. Hindi ako nag-exercise ngayon, napagod ako kahapon, sumakit ang katawan ko. Tapos lalangot lang yun. Iyan mo rin, bala mo. Hindi, Skyflex lang naman, Skyflex. Ay, Skyflex. Okay. Oo, Skyflex lang. But tayo niya na manalbi akong pasabay kitang kerang kayo. The only one. Yan akong badet. Pampilan na ini, pangatlo. Yan, pangatlo na ini. Benke, para natin yung views. 106 views. Pagod din ako, goy. Dakal-dakal salamat. Apo badet, alala na rin ang ninjas ko. Kaya, yung nalapanto ng detang alawa, alos digit ko naman kaya kadeta. Apo Renel, anong sabi mo? Anong kakanan mo? Skyplate? Ating Skyplate ka? Galing ng Pilipinas. Mga bundle. Galing ng Pilipinas. Kung alika visit, di ka tawag na naman din nga doon aking babo. Kaya la rin, road to 1,000 la rin. Kilala ko la rin. Kilala mi lang nga po rin. Kami gagana ka. La budol din. Sure ball la rin, di nga doon. Almin, sa po rin lang po Almin sa tsaka Dennis Vlog. Pinin ko lang nakita ko nga, nag-like na lang ako eh. Kasi dikit na ako dyan. Para makaano naman sila, makahahon sa kahirapan. Makahahon sila sa 1,000. 1K na si 1K na si Dennis, Sir Dennis. Hindi, nilalagasan siya pong Ronel. Kakakita ko pala ngayon, 1K na naman. Kanina. Hindi, 3 beses na yata siya nilagasan. Tapos, di ba, ganyan talaga kapag 1,000 ka na po rin, nalalagasan ka. Kaya ganun. Tawag dito,
Ma'am Ses G, salamat po Ma'am Ses G kung nandiyan ka pa, kung nakikinig ka pa diyan. Kung hindi ka na nakikinig, okay lang po, no problem. Maraming salamat. Sino ba yung nandiyan kanina kasi kanina? Si Michelle, nandiyan ka pa ba Michelle Esmeralda? Kung nandiyan ka pa Michelle Esmeralda, paggalawin mo yung baso diyan sa baba kung nandiyan ka pa. Okay nini Sige Apong pang Badet. sagling kong. O sige. Manal ba yung football? O tiya kaya rugo matudtod. Ay dati niyang ay di pa tuturan mi hapo Ronel. Kantaan mi hapong Ronel, kantaan mi. Ano sila yun na yun eh? Apong Badet. Apong Badet, pisa ka din ang dakang teknik. Alimi gagamitan ng kaya, kina master. Kasi atin niyang kayo. Namas kanina po rin. Michelle, pakibaba mo yung bahay mo, Michelle. Kung dikit ang, kasi hindi ko na search yung pangalan mo sa YouTube. Esmeralda, Michelle Esmeralda. Iba yung lumilitaw. Pasuyo, ayan. Sige. Andali lang. Okay, ito na. Oh, sabi ko na Michelle eh. Ayan, hindi ko pa dikit to. Ayan, dikit ko na. Put game. Ito, 15 seconds lang pala to. Ayan. Kanino kay Cathy? Okay, dito na ako Oh, bagong upload niya. MSR Football Game. Ayan. Okay na to. Ako Badet, pangatlo. Hindi na ako magbabakas. Hindi na magbabakas. Football games, oo. Football games. Ilang saglit lang pala yung video, binaba niya. Seconds lang. Dito na po ako, nanood lang ako at saka nag-like at saka nag-subscribe. Di na ako nagbakas. Shit. Ayan, Michelle. Oh, ito na. Ano na ako. Nakatatlo na to. 4 na yata to. Last na lang to. Si Apong Badet. Wait lang natin si Apong Badet. Dan King Makapina po. Salamat Apong Badet ah. Kaya ka magagana ka. Pachemig bakas ka ken. Magbalik la rin. Sigurado la rin. Pag ela migbalik kaya kasabihan mo. Sabihan ko lang budol lan eh. Pero chuya pa yung gaya ken. Feeling ko chuya pa yung. Nandiyan pa si ano. Si Dennis Vlog. Boss Dennis, nandiyan ka pa ba Boss Dennis? Kung nakikinig ka. Apong Badet. Yan, Apong Badet. Pangatlo na yun eh. Pangatlo. Pang-apat na pala yun. Pang-apat. Last na ako mo. Ayan, sige. Baba ko na yung premiere mo na eh. Ay, premiere. Baba ko na yung kaya mo. Yung hagdan. Buti po rin may pagalagin ano. Di ba nag-exercise ako hapon? Tagal ang sakit ng legs ko ngayon. Tapos, Wala, tamad ako mag-exercise, parang pagod pa rin ang pakiramdam ko. yung katawan mo pagod pa. Ay, po rin may budol ka tanabe. Gini, sabi ko, Pasko, sabi ko, December 1 na. Hindi pa pala December 1. Ngayon pa mag-December 1. Kaya pa pala, November 30. Kaya pala sinabi ni ano, ni Wailami. Wailami. Kuya Edward, ano pa lang ngayon, November 30. Ako na ang pinipilit ko. December 1 na. Sabi ko. Hindi niya Yung nga pakikiyat niya. Ba't hindi pa gumagalaw yung kalendaryo ko dito? Sabi ko, November 30. Lang magdi-December. Yung pinatulay akong magician. Sabi ko, selubungan nila mo rin. Yung selubungan niya mo guys. Sabi ko yung... Apo rin yan, at yun ay mag-request. Ayan o, at yun ay mag-request. Marik, at yun ay playmaking. Nakamit kayo. Piling ko ikayan. Iya pong Badet tayo lang, Apong Badet lang adwa. Din. Nano nga pong Badet. Hiya pong meken yan. Magpainawya pa ya pong Badet kakaratang na pa. Ala naman na luwa, di ba? Kakadatang na ba nga pong Badet kanya ba to bro? Hindi ko lapin nga. Bella, di ba? Sinundo na nga akong meken. Yan, Hindi ko la. May nga makuha yan. Kilala may pala Kumain na kayo. Akong Magluto lang. mechanic, kilala may kaya Mr. Dynamite. Kilala may pala Mr. Dynamite. Oo, Mr. Dynamite. Oo, tayo kung live ko ito eh.
Metallic. Hmm? Oo. Paborito no din kain Lalagay- nita, oo, Apong lalagay Edward. Mr. Dynamite. Paborito no din Michael Learns. Ha? Paborito nala din Michael Learns. Wow, Laging huli ko lang kakanta kanta ng na Michael tang Learns. Metallic, tang guguloy sakya. Pero hindi naman sintonado yung sintonado. Buri kay boses. Pati dimdam kay boses, buri kay boses si Dynamite. Wow. Di atang kakanta na, di atang... Ay, Meki, ini mag-concert ni. Abulos mo ni Meki ni. Apong Renel? Ate, apong Renel, ate kung apapansin ka nga apong Mekeni. Ngeni, apong Mekeni kasi kaya na ngeni. All around na yan. Alin na mag-focus kami itong live. Magkaya na lang adong badet, apong badet. Gagala na lang. Okay naman ka relay, mas pasanting ita kasi para ma-expose na ka rin kaya. Karing singer-singer. At saka, lalo yan gagaling niya apong Mekeni ang payapong badet. Apong badet, apong Mekeni, aligo magsinungaling nga. Mamula. Totoo apong Renel, di ba, apong Renel? Ali kasi kaya dati hindi nila na ano yung expose yung boses nila kasi wala kaming beat no Meki ni. Alam biit. Self. Wala kami Makadirect noon. kaya gin kaya. Wala. Wala. Nung bago pa lang si Direct lang Meki sa, ni, ano. oo, tsaka si Bernadette. Wala kaming Kaya beat pala. noon. Makadirect lang sa cellphone yun. Pero ngayon hindi na B8 yung ginagamit nila. Monogamy, K1. monogamy. A1 monogamy. Okay. Ano ta? Big Two may giwang kaya. Mongolian. Beach ya. Apong... B8. B8 siya rin. Oo, beach ya rin ni. B8 yan eh. Wow. O, sige, Ano ka nung... sige. Si, Okay, nagtanong Apong si Mekeni, bahala, Ken. Apong Shoutout Merry mo Chris lang, kagabi. Ken. Shoutout, Kahapon. King. Yan. Ano daw pinagkaiba ng B8 tsaka B9? Ah. Sabi ko numero. Kaya nga. Icho na tsaka yung isa 9. Sabi niya tagal niya susunod daw siya kung maaga siyang matatapos sabi niya. Oo. Kahit Sabi sa ko, akin, akit isang si araw Aprenel. Oo. Pilosopo Kahit sa yung akin, boys walang ito yun isang yan, araw ha? Tapos na ako. Ano ka na, Apong Edward? Pilosopo yung boys ito Meki. Ay, pasalamat ka. Alayo Ken. Alayo pa. Kung dimdam na Nino? kayo ay magsalita ita. Yan po Merry Hindi kan. Mga Apong bigyan. Meki. Kaya yun ako na eh. Busy Seryoso ako. po eh. Tayo Seryoso baka pang magtatanong din siya. nagtanong. Kaya Apong sabi Meki, ko, sabi niya. hanggang akong ngalawo na 4 hours ko ako kasi yapong may gene, big request siya ako. Walang problema, sige ako. Minsan mo Pwede naman bang mag-request mo. magtanong? Sabi niya. Ano? Seryoso pa eh. Mm. O sige, ano yung tatanong mo? Kaya Sabi po ko ka sa na. kanya. Apong Merry Chris. Anong pinagkaiba ng B8 tsaka B9? Sabi niya. Numero. O, sabi ko. Buisita Meki. Buisita Meki ni Pilosopo eh. Si Apong Merry Chris nakita mo serious siya pero ano pala siya, joker siya. Ay, hindi siya na tumatawa. Balo mo naman ni yapong Merry Chris kasi yapong Renel. Balo mo naman yung pagdalalan. Kaya balo mo naman. Basta mga niyan, di ba? Balo yun na ita. Kaya mag-joke ya. Ala akong balo. Anaging balo. Wala kaming Ala akong balo. balo kinanti. Basta tayo mag-YouTube ko mo. Ngayon, Ma'am Rems. Lagi yan gagaga. Ninano ka. Apong Edward, nakal yung balo niya. Diyan nga, may ganyan. Oo, madaming alam yan. Yung totoo na yun eh, kasi yapong Mekeni. Kasi kapag mag-live ya, gagagaya. O, latang sabi na kasi, di ba, balo mo na. Nung ano yung ex mo, ala, pete ako na yung ex ko, tsaka yung mga ga. Kaya balo mo na yun. Siyempre, kailangan niya magpatula. Kahit pa pakanalo siya along bansa. Ito yung puri kong sabihan. Apong Merry Chris, naririnig mo si Apong si Apong Edward. Minamarites ka. Sino ba yung Hindi ko na naka- kasi si Apong Mekeni ang may kasalanan yan. Kasi sabi ni ba't Apong ako? Mekeni. Bakit lang ako dito? Kasalanan ni Apong Mekeni. Hindi mo ko sisusihin. Ba't naging kasalanan ko pa? So, sige na, Apong Mekeni. Wag alita na magmarites po. Palmuran na katamo ba? Hindi ka nagbahala. Biglang lumpo ya kanyang kenyan. Oo nga. Pota, palmuran na ako yan. Balo mo naman niya. Mute na ako. Anong kantata pong Edward? Dapat magayuda ta. Ba, maratang classic song. Dapat magayuda ta na mo, Apong Edward. Bukas munta ka live ko na eh. Mukyat ka.
Bukas, ng oras. Buwa, magayuda ka tad. Ay, dakal pupunta pa, che. Lalo na itong kay. Apo Dakal may kini, pupunta. totoo na ini, sabi ko kaya kani. Ala na ako pang ayudang ini. May reformat yung cellphone ko, kaya... Andyang lima mo, Parang wala? ako, Talit ang apat mo. Wala naman lima. Oh. Apolo, sige gawa Oh. ko. Pwede pa naman eh. O Alam mo sige. na. Ano nga ako, ikabalo mo din ka ako nung pilalan, didikit ko. Labilan lima eh. Madakal na rin kaya ka. 15 lang mo, dakal. Oh, dakal na itang 15, Deta na. inano ka, ing dakal na pong mekeni, adwa. 2 or more, di ba? Hanapin eh. 2 or more. Ibig sabihin, adwa hanggang batas. Hindi O takla yan. mo dit. Apong mekeni. Oh. Magkanta na ka apong mekeni po, mamagwal na pa rin customer tamo. Maski pilang mong song, pwede na yung pilang song. Pang beer Ano house. na waring oras ka na, Wala na Edward? nga. Kay, 6 minutes para mag-December 1. Magilaw na. Ay, alas 12 Okay, na. ni pa talaga yung Ali pa, December alas 1 eh. 12 pa, alas 12. Karim laki Ano, na, Prenel? marim laki yan eh. Malamig. Hindi pa talaga yung December, napun pa mo, paninayan to, mag-celebrate ka ng December 1. Merry Christmas, tanang Merry Christmas, November 30 pa mo ba? O hindi pa mo pala yung December 1, ngayon ni Gaya. Masyado kong excited ng magician. Pininayin niya itang celebrate December. Bakit December na wari? Masyado kong excited. 29 pa yun. Ipa-30 pa bukas. Kaya pala totoo. Sige, kanta na. Inisip kaya pinaporinid. O sige na, magkanta niya po may Kenny. Ipotang mag-reunion tamo, Ma'am Rems. Kabit tamo. Din ba yung lube? Antimani 25 banana mo. Sigurado pa si Muntala dito. Sige, pagkay. Chacha lima tamo mong dikit. Nung lima tamo kay Babo. Saguliya mo, ne? Ayan, to kimaya pong Edward. Banta, Oo. mo. Ay, sigurado dakal Anong oras pari? munta. Anong oras? 5 ta? Ilan Anong oras? oras? Kaya Pilipinas. Saba. Iplano Remove de to. pa, iplano de pa. Sa bagong pasok ka mo, 25 banana kagad mo. Tig lima tamo mong dikit. Mapagal. Kaya nga. Sige. Saguli, yari. Sigurado dakal basta munta. mandikit. Basta mandikit, may na alam ang dikit ninja. Kasi Alin? mag-right na rin nga lawa eh. Pabore mo din mamurait. Dila nang magdala kanta, liwa naman itang mamurait. Importante, tama mamurait. Dakal bala mo na ako man. Sanay na ako yung dikitan makalya na pong abong may Kenny kanita. Balak sa America. Dikit na ako sa'yo, abi na, pero dinikit na pala ninja, tapos papadikit na main. Oo. na. Bure may kanta. Diyan, Happy na eh. try tayo Ready ng na ka ba kanta ako na may Kenny? Oo na. Vestiti sin da quando era bambino. Na kami Oggi il nagawa suo mo negozio Casa Betty Concept a Brescia continua a crescere, anche grazie a Google. Pwede tayo ni. Ang matuwayan na. E promuove il suo atelier. Con il futuro digitale è per tutti. Alright! Kanya mana Bung Edward? And you're so cold. Please, my darling, I've been told I don't care just what they say, 'cause forever I will pray you and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please stay by me now. Alright. Thrills I get when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but do you love me? Oh, Diana, can't you see? I love you with all my heart, and I hope we will never apart. Oh, please stay with me now. Alright. Densky TV. My darling, oh my love, tell me that there's no one. I love you with balam magya kuya Pong Edward.
Alia. Yeah? Holding on, I can feel you in my tongue. Hold me, darling, hold me tight. Squeeze me, baby, with all your might. Oh, please. May wala ako ah. Alright. Next tayo akong Ba't kabilis na? mabilis yapit. Kabilis na akong may Kenny. Bala mo. Pungmatway. Mag-enjoy ko pa mong tetera Kenny. Yarine pala. Apong Renel. Kung Yes. kaya po Renel, tinirak na na yun na po Renel. Yan, Ay, kaya happy. na yan. Kaya Kaso, pin. problema, ala, Oo. makapagkaya. May love shoutout Densky. Ayan, si Densky, baka hindi ko pa dikit si Densky, no? Si ano yan? Si Dennis Vlog. Ako may Kenny. Sina? Dennis Vlog. Yung makapin. Dennis Vlog. Yeah. Iba yung lumalabas pag binubuksan ko yung ano niya eh. Oh. Nakapin. Dalawa yan. Si Oo, Alvin's iba Vlog at yung saka si... Edward Lacey na yung lumalabas eh. Saan? Sa Doon taas? sa nakapin. Ito. Oo. Ano siya, playlist yan. Adwala reta, may Kenny. Ado alam playlist. Mm. Road 1K. Ikit mala? Ako may Kenny. Only how Si Alvin's sa Vlog, ang Antipolo. Poy Dennis Yapin Vlog. na? Mayapin yan. Dikit na ako sa kanya. Diba? Dennis Si Alvin's Vlogs. Vlog, ang Poy Dennis Vlog. Itang Dennis 1K Vlog. na siya. Ali, kasi lagi ang malalagasan. Kung baga bala magpasobra ako mo. Kasi lagi ang malalagasan. Okay. Ayan. Dikit mo na yapong igaya Dennis Vlog. Yapin yan. Dikit pa na siya sa main ko. Yan. Alright. Supportive yan ni Boss Dennis Vlog. Pilipinas siya. Noon niya akong badet, ako may Kenny. Magluto yun. Magluto ya. Nangulam tamo. Kay, ligang baka. Liga. Ligang baka. Diba? Ligang baka. Ligang baka. Tapos Wow, tinapatisan sarap ko ang nun. sili, manyaman eh. Kaya po rin Wow. sili ang Apon Mas- Julie, ayan apon Julie, Begia, ano, pati sa tsaka chili. Apon Oo. Julie. Punjoan na ako na. Apon Julie. Punjuli. Mo apo ah. Pwedeng muket yan kasi busy yan. Pamagkaya na. Okay, Kaya. December 1 na. Ay, December 1 na pala, Apo Ronel. Merry Christmas. Si Claude ko, Apo Megeni, Apo Ronel. Merry Pronta a Christmas. prenderli Wow. tutti per la gola? Liga baka sarap. Forse no. Sige na, In mag-bet na caso di kami. raffreddore Liga, o influenza, masarap. aspirina C agisce rapidamente dai primi sintomi. Wow, liga, baka. Wow, liga, baka. Sarap. Wow. Til, patis sa Gestione atin. nasale e sintomi influenza. Lara. Puoi provare aspirina influenza e naso chiuso. Lara, Apo Megeni, maggamat ka, Apo Megeni, tapos ng sabo, Wow. liplipan mo. Mga Liplupan pa mo? Tapos, Apo Ronel, Apong Megeni. Oh, Wala tang balam, wala tang SMR. Mama, ditang may ngayon kada. Ditang may Pero hindi man Facebook tutoy ta, mama. kaya mo ita, sounds. December na pala. Wapon Julie, December na. December 1 na pala. Alright, kanta tayo. Sige. Mega love, shoutout 8 million in the house. Yan. Hindi kakanta ng Mr. Dynamite. Don't know what you say now. Don't know where to start. I don't know how to handle a complicated heart. You tell me you are leaving. I just have to say, before you throw it all away,
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me, my love will still remain. Don't know what you're thinking, to me it seems quite tough. Through all the conversation, and words are not enough. So this is your decision, and there's nothing I can do. I can only say to you, even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me, my love will still remain. Make a love shout, 6 million in the house. Share natin ang live niya pong Edward. This is your decision, and there's nothing I can do. I can only say to you, even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me, my love will still remain. I will still love you when tomorrow comes. When you need someone to ease the pain, you can lean on me, my love will still remain. Alright. Ayan. Liwas ka ta, Pong Edward. Lapit. Ay, ay na ako makapagkanta po may Kenny, pero Ako nga pagganda. alas 12 na. Kaya pinginayda ka, diba? Pero po may Kenny, yung kanta mo, Ano? compare kaya kang nalagyo na yun eh. Kang Dynamite. Kang Dynamite kasi kaya itang guguloy sa kaya. Pero yung kaya ka, relax siya, yung kaya ka. Relax na relax. Ah. Itang bala mo mamukit ka Mild jam mo. Mild jam mo. Bundok. Mild, itang Wow. mild. Itay mo something, mild jam mo. Mild na mild. Kong Al. Mega shara sa'yo, Kong Al. Ayan. Siya pala yung Kong Al. Mega luay lagyo. Oo, kung Yun ano, na. mega shoutout. Mambudol niya naman eh. Iyapong Edson, magparandam hamis Wow. tayo. Isabi mo yapin nandin, napong Merry Busy Christmas. ah. Sa tinyapin ganun kay. Yan, yapong may Kenny, balo na. Balo na. Naliko eh. Ala akong balo. Yapong Edson. Bala mo tinyang pagdalanan, ano yung kapag Kanyang post. pagdalanan. Nino eh. Iyapong Edson. Amo Yapong kanya. Edson, Diba Galing. kakabirthday na panan din, oh. Pota bala na pong rin pag marites niya. Iyapong ko sa mga Ang hirap. ganda sana. Nakita ka mga marites sa amin, misitakan mo. Tunay ni Apong Edson. Alright, katata mo. O ini po. Abong Edward. Yan. Umawik ka ka. Manyangil yan. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Or maybe climbing on a rainbow, but baby, here goes. Dream
there for those who live. Life is for us to give. And if you're wondering what this song is leading to, I want to make it with you. I really think that I could make it, girl. No, you don't know me well. The little thing only time will tell. But you believe all the things that I do, and we'll see it through. Life can be short or long. Love can be right or wrong. And if I choose the one I like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that I could make it, girl. Hey, love, shout out 10 million the house. Maraming salamat sa inyo, guys. Yan. Pabala ng bahay, yan. At magdidikit tayo. Dreams there for those who sleep. Life is for us to give. And if I choose the one I like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that I could make it, girl. Lods Milyonaryo, Ma'am Sis, maraming salamat. Alright. Ganda ng boses ni Apo May Kenny ngayon. Mild na mild talaga. Yan ang gusto ko din. Mild song. Mga mild song. Na pwedeng Oo, magaling ni. Oo, magaling na si Miggy ni. Lalo lang gumaling. Lalo yung sasanting boss. Yes niya, bro. Ika mo Oo, pwede na. Kami mami. Ang Ay, kami isaba. magbola nga Apong May Oo, Kenny. pwede lang isaba. Magbola kami Apong May Kenny. Maili ko. Makanita kami. Tama ka niyan. Nice. May niwala na ako. May thumbs up kay Kuya Ngal. Ayan. Ikaw Ngal. Tsaka si Milyonaryo Jamon. Wow. Si Happy Milyonaryo December Jamot pala, po sa lahat. Happy December po sa lahat, sabi ni Sir Milyonaryo Jamot. Ma'am SG, salamat ha. Alam ko, hindi mo pa dikit si, si Kois. Ano pa kalito? Si Apong May Kenny, baba ko. Aliwala din praktisado kay banyo. Ko na rin to eh. Aliwala ding rock. Main ba ni Praktisado Ma'am ka rin, Sesta? Main niya? Apong main niya. Edward? Main niya. Main niya? Main niya, main. Main niya dikit na rin ako, sis. 5,100. Oo, dito mo rin siguro nakilala si, si Ma'am SG. Oo. Kilala mo yan. So, may mga kalapati Gaano yan, dito taga sa... Japan. Alam ko Japan yan eh. Daijobu. Hindi mo ba katim yung mga taga, Ma'am Ses G? Team Japan? Ayun, yun lang hindi ko alam. Con Google puoi Si Ellie in Japan. Yan. Ang daming team nun. Ang daming linusob ako kapon. Cornel, malapit na lang eh. Ayan, Brave kinig Young. lang, Brave Young. Mega ngayon, love, shout out. Brave. Alright. Hindi po. Hindi po daw. Alright. Who does the crowd and plays so loud? Baby, it's a guitar man. Who's gonna steal the show? You know, baby, it's a guitar man. We can make you love, we can make you
cry. He will bring you down and he'll get you high. Something keeps on going, and miles a day, to find another place to play. Night after night we treat you right, baby, it's a guitar man who's on the radio. You go listen to the guitar man. Then he comes to town and you see his face, and you think you might like to take his place. Something keeps him drifting miles and miles away, searching for the songs to play. Then you listen to the music and you like to sing along. You want to get the meaning out of each and every song. Then you find yourself a message and some words to call your own and take him home. He can make you love, he can get you high. He will bring you down, then he'll make you cry. Something keeps him moving, but no one seems to know what is that makes him go. Then the lights begin to flicker and the sound is getting dim. The voice begins to falter and the crowds are getting thin. But he never seems to notice, he's just got to find another place to play. Fade away. Got to play. Fade away. Got to play. Alright. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Sis G. Mega love, shoutout 6 million in the house. SG, ayan. Patutod na ako po. Kantahan mo lang din eh. Uy, hindi pa. David Sarap Pomeranz. pag natutulog ang ganyan. Mga kantang mild na Wala eh. na Coronel. Andiyan nga ako, din pakiramdaman ko apong Buri ko la, apong may thinking soundbar. patutod talaga. Bisan, Ating soundbar kay ba't bu-bluetooth mo. balugbog mo. Ali, bluetooth. Oo. Kay ba't Ito yan ha. bagyaya mo maka-volume, tang daramdaman niya mong tutugtog. O, itang sakto mo. Itang sakto. Nawa. Ang Sakto bagya-bagya mo na yung tapos daramdaman. kaya mo, mild jam mo, kanta mo. Oo, sarap makinig. Pero ang yun, Nakakatulugan na namin. May kanta rin, kanta mo ka rin. Kanta mo nga rin. Wala dimdam. O, kasi marakal nakabalong kantang yun eh. Pangkaya na kasi. Pang-international na kasi. Ito mo eh. Pang-international na. Yan nakapang local. Come on. Ito naman ako may ganyan mo, tatanakin Japan, di ba? Kapag mag-LSC ka, yan ba? May LSC Japan. O, may ganyan si Apo Ronel. O, pang-international na kayong buri ko sabihan. Yung mga ano, Diba? Ayan. pag nakilala mo yung Team Japan, Apong Edward. Sige. Sige pang pula pa, malay mo po nakalog mo Oo. lang. Alright, para sa inyo, 7 million in the house. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. Light is in your eyes.
Can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so you don't surprise if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Not so long ago, this heart was just a field, a cold and lonely space without you. Now everything's alive, now everything's rebuilt. The story of my life is all about you. So if you feel the cold winds blowing through your night, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Yan guys, baba lang ng bahay para ano, ayan, didikit tayo. Ayan. Didikit siya pong Edward. Searching for this moment all my life, so I'd survive if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Alright. Ayan. Pakasundin naman din kakanta mo abong may Kenny. Pangkahi, pag night shift. Latang, Pang night shift. latang pang patutut na talaga. Patuturan mo na ako ata abong may Kenny. Pero masanting. Ito. Pampa. Ay, Magano tayo? River Maya tayo. David Pomeranz. Brave Young. Ha? Ay, dumitikit ako sa'yo, ha? Dumitikit ako. Ayan, dikita nyo Ayan. na si McKenny Abe, guys, ha? Okay. Kuya nga, lo. Kung, Al, dumitikit din ako sa'yo na 4. Ako bakit siya. Bawi-bawi tayo kay Pong Edward. Alright. Pangarap ko'y makita kang lalano sa buwan. Nalay mo sa akin ang gabing walang hanggan.
Di mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Himala, Ma'am Brave yan. Harap ko'y makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit himala, ni magician, yun. O sa langit na isang himala. Kenny, Marimla, himala na. Ingatin, pumawul ka. Right. Mega love shoutout 8 million the house. Maraming salamat sa inyo. Galing na nga po, may Kenan eh. Himala. Next song. Walang himala. Siya akong may Kenny. Concert Ano? niya akong may Kenny to guys ha. Concert niya akong may Kenny. Nice. Ayan. Sabi daw, malamig daw yung boses mo, parang snow daw. Sabi ni Ano boy? Brave Yo. Young Clay. Sabi naman ni may Kenny. Kenny, Marimla, himala na ingating. Oo, Pumawol umulan na ng ako. umulan ng yelo dito. Alright, ito ba? Yan, ganda yan. Okay. Gumagala, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, ayok kong tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong mga sumpang, walang hawak sa atin. Yan, ligaw na ako. O kay bilis namang maglako ng pag-ibig mo't sinta, kahit mo pang isang kisap mata. Ninay-nariyan lang mo ba't bigla namang nawala, kahit mo pang isang kisap mata.
lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo. Sana'y tayo na nga, ni-kanina lang. Pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Kahit mo pa ang isang kisap mata, nga'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala? Kahit mo pa ang isang kisap mata. Edward de la Cruz, nagluwal na rin music. Umaga lang, pagkalambing-lambing. Itong umaga lang, pagkagaling-galing, kani-kanina lang. Kaganda-ganda, kani-kanina lang. Pagkasaya-saya, kay bilis namang magraho ng pag-ibig mo, sinta. Kahit mo pa ang isang kisap mata, kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Kahit mo pa ang isang kisap mata. Concert ni Meke ni Abe to. Kay Apong Edward. Ayan. Apo may kini concert may ka din bilang Wow. badet. O siyempre concert may pin, ikani magi-concert kin siyempre. Okay, maraming salamat po Nakapwede. sa lahat ng mga palakpak dyan na 9 million in the house. Salamat. Ayan, si Apo. Maraming salamat sa inyo. Si Ayan. Apo Fredel. Sige, kanta lang kayo dyan, sabi niya. BCA Beauty ko. Sige, sige. Okay. Alright. Mga ilang pa song kaya mo Apong may kini? O, sige, last two song tayo. O, sige, sige. Last two song para makapagpahinga ka na. May kini ha. Sige, tuloy mo song mo, malapit na. Alright. Ito, Michael Learns ulit. Nasa sa likod, Ken ka mo. Mother's giving birth to a little son, crying in the rain of falling bound. Father is young, but deep and wise. You see the fighter inside his eyes. Hold me, cover my sight. This is no paradise. Don't show me evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons
how many years in tears. How many centuries and how many lives in fear. People selling flowers like nothing's going on, turning their backs on a war gone wrong. Till they play around, I guess they found. You see them running down the naked fields. Hold me, cover my side. This is no paradise. Don't show me evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just sleeping away. How many seasons and how many years in tears? How many centuries and how many lives in fear? How many hours and how many days? Love is just sleeping away. How many seasons and how many years in tears? How many centuries and how many lives in fear? Alright. So, last song tayo. Last song kata na Edward. Hindi masanting yung pang closing ni. Sintomi di raffreddore e influenza con Sige po, may kini. Favorite na lang Something yung tatakbo pang- din, ting Michael Learn. Okay, last song na po si... Magbibermaya ka ng pasibayo. Masanting yung pang closing ni. Oh, sige. Wow. Sige, pakiramdaman mo yung masalesya na potang ulo. May naririnig akong bagong awitin, bagong awitin. At may naririnig akong bagong sigaw. Ay ikaw, hindi mo ba namamalaya? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, ha ha, panahon
ng pag-ibig, gumising ka. Tara na. Masdang maigi ang mga mata ng bawat tao, nakasilip ang isang bagong saya. At pag-ibig na dakilang matagal nang nawala, kumusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalaya? Wala ka bang nararamdaman? Hika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka. Tara na. Ayan na, Pong Edward. Malapit na eh. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka. Tara na, tudtud tana, painawat tana, tudtud tana. Tara na, painawat tana, patugot tana, tudtud tana. Tara na, patugot tana, painawa tana, nan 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 na. Tara na, matutod tana, mamay nawa tana, tana na na. Alright, Kapong Edward. Alright. Katula ko naman kaya dulo mo ako may Kenny. Sabi ko, painawa ta. Ano yung sabi yung painawa? Kasi po may painawa ta mo. Daradiretsuam. Daradiretsuam. Kapin. Diyos ko, ako may Kenny. Di pa sana. Anak ka pa. Kami misipan tita. Talagang oras mo, Apong Edward. Kahit no ka rin kapayam. Wow, andiyan matudtod ka mo, andiyan Basta oras mo Maniwala na ka oras. maski ala kang sakit. Di ba minsan kung Wow. sana nga mong inganak nga malati, madadali lang, di ba? Minsan natutulog ka lang, di ba? Yung iba nabubuhay pa kahit biglayang pero Pag- Apo Ronel, pag- Apo may Kenny, mas speaking mga kanyan, mas masanting ka no itang sabi dan eh. Mas masanting ka no itang may teka ka no na matutod kay kami hospital. Ibig sabihin okay yung kamatayan mo. Alang kay. Pag kasi kapag yung may hospital ka pa, dakal ka gastusan. Baga gisa na nakapera eh. Di ba? Di ba? Importante ating Ita kaya, importante Apong Edward. Mawala ka ken ating kang relasyon ken Apong Ginoo. Waiting pinaka the best ka rin. Wapin. Oling istong meteta mo, adwa tamo mo kapupuntalan. Maniwala ka. Totoo Nano? Nano yo? Kimba. Na? Kay. Adwa Nano? di ba adwa mo, kimbabuan po, kimbaba.
Kay O nano yung kimbaba? demonyo. Pamuha, sabi-sabing baba. Demonyo. Wala mo na. Na, importante, mawala akin. Tangkay. Ah. Importante ating karelasyon. Malbe ako. Ayan, oh. Kitang kapag 'di ba, ratang taong masisilap kung marok ka panggawa na halimbawa bebenta aming sarili mo, manta. 'Di ba, ratang video paano yung sulod talaga tang kahit, 'di ba? Kaya kalo ko yan na pumekeni. Pero masanting kung abang ding alwa apong may kini ating kumong question kasi bisan ding alwa sige. kapag tutuan nala apong may kini tang albawa like for example 70-75 apong Renel karla pa po magpanalik yung Diyos. Nakakapapansin ko ita. But it's Importante not too late, diba? Apo, diba? Mekeni, it's not too late kasi hanggang kahit naman late Basta ng tinggap me. Basta tinggap me nga pong ginukin puso mo. Alang kahit. Totoo yan. Balo na naman nung totoo ali eh. Meron naman yung araw-araw nasa simbahan pero pag labas, pero- diba? Oo. Manuwala ko yan. Apo Renel, totoo yan. Tiniwala ko dyan. Sabi nga sa church namin, magkakagulatan tayo. Sabi niya, baka magkakagulatan tayo. Yung laging nagsisimba, nasa baba. Tapos yung ginajudge mo dati na siya yung nasa taas. Kaya nga. Di ba? Oo. Totoo yan. Totoo yun. Yung iba, Manuwala ko yan. importante totoo yung pagtanggap mo sa kanya. Ganun. Tapos puso. Ako kahit nakita mo kung maloko-loko sa ganito, pero pag Ano lang yun? ganyan lang ako sa sa YT, pero ako pag may kini. sa kasi sa YT ganyan eh. Ganyan yung ng natin sa biruan. YT, pero pero Ah, pag seryosong usapan. Pag biruan. Ganun lang. totoo yan. Impact. Kaya, wait balo ko naman na po may kini, good boy na ay good boy. Sabi pa ako. Hindi pa niya pa mo? Bala mo. Sanipan niya mo, Ma'am Rems, na Ano ba yan? Magluto ka ken, sama-sama yung luluto mong Ligang Liga. kay. Ligang... Liga. Mm. ligang baka. Ali, apong Renel, mag-i-add na ako sana. Ano yung kaso, di ba, Ay. layo pa i-Mary Tara. Chris. Lamin ko na yung mong kantay na eh. Oh, sige. Bisa ka, dua pang song. Apong Ali, may kini, kantay abang kan church kay. mini. Lamin kayo nung atin yung Natin Magkaya yung, pa ano yapo, Mary Chris? Sabi na, sabi ko, apong Mary Chris, sabi ko, oras na ako. Wari ne wari. Sune ba niya? Ali, sabi na, sige, makakakit ko, sabi na. Oras na kasi, Pero yapong may kini kasi sabi na magkantaya, pagbigyan kaya yapong may kini. Kaya may Sige kantaya pa. ka Oo, yun. kanta. Try niya kanong may kening Sandali, kanta. sandali. Last Dan song tayo. may yapong may kini ka na. tignan ko kung meron. Instrumental siya. Try ko na mo, nung mag-UK na eh. Hindi siya Apong Edward. Ito na lang. Ito. Try natin to. Ito yung mga kinakanta namin sa church namin na Apong Edward. Ayan. Pag napakinggan mo yung mga kanta pa lang, maano ka na, gagana yung ano mo. Pero di ko ganong kabisado.
for you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me to light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. You, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Alright, ayan. O, diba? Ang Edward, Bakit Nung- balo kaya na may Kenny? nung pakiramdaman mo yung kayang lyrics, Okay. Di na nakatambi, di na nakatang pamangan, Aldoldo. Gigising tamo, Aldoldo. Yan, kumang ka. Mayan ka pakiramdam. Totoo ka. Awa. Kaya Apo Renel, magdasal ka pag mga kailangan ka eh. Mga kailangan kang Hindi lang kapag nangangailangan ka, doon ka nagdadasal, Apong Edward. Hindi, Araw-araw kapag yan. naiinip siya, kapag naiinip si Apo Renel, pakinggan niyo lang yung mga ganyang kanta. Pag naiinip siya. Kapag may dinadala kang Kasama mo siya. pag may dinadala kang problema, makinig ka lang ng mga Hillsong. Ayan. Hillsong. Oo. Tama. Totoo yan. Ma Hillsong na Mare-refresh yung kinakanta, talagang maganda pong may Kenny, yung mga Who Am I, Thank You Lord, ano pa ba? Power of Love, ayan. Dati, Still. ano, Ayan. at saka, ano naman Tsaka yung tawag doon? God will make a way. Christian? Ayan. God will make a way where there seems to be no way. Ba? Ayun, o kaya rin tapong may Kenny, santay niya rin tang ita. Kaya, Sige na po to, matundo na ka. At saka yung atina akong gawan na tune makaining. sige. O sige na. Sige. Salamat, Thank you, Apong Edward. Brave Young Lion, maraming salamat. Alright. Salamat King Baby, ang Kakapag layo, tapong may bye-bye. Kenny, salamat. Alright. Sabi mo nakakuha pa may Kenny kung kailan tang Wow. program mo niya. Wow. Ako bukas mag-live ko eh. Mag-live ko bukas.
bukas. O, sige, Gustong, sige, uy, sige. gustong wala kang... Basta bingin eh. Alas 4, Ken. Alas 4. O, sige, Hmm. sige. O, sige. Ganaman kahit nung oras, 4 oras. Mm. Oo, sige. Okay. Ang Edward. Salamat, Apo May Kenny ha. Okay. Apong Badet, salamat, Apong Badet. Magluto na Ken ha. Katulad ng Apong Badet ganyan. No? Sige, Apong May Kenny, salamat, Apong May Kenny. Magsara na ako rin. Ayan guys, maraming salamat po kay Apong May Kenny Abe at kay Apo Renel Santos. Salamat, Apong Renel ha. Ipamagkantabay. Lagi kang nga tsuka ko. Salamat. May lowbat ning bihit ko guys. Malapit na yung mga lowbat. Kaya, ayun na, may lowbat na. Maraming salamat po sa lahat guys. And happy December 1. Merry Christmas guys. And good night and bye-bye. Good Merry Christmas. Si Apo May Kenny, bro ko Doc sabi. Apo May Kenny, salamat ha. Mag-end na ako. Okay, salamat. Si Apon Julie sa lahat ng mga sumuporta dyan. Maraming salamat. At ako'y mag-end na guys.